RMN Manila Extra Large sa balita at komentaryo, Extra Large sa tugtugan at Extra Large sa serbisyo publiko. Ikaw ba ay may reklamo, may problema sa kalusugan, hanap buhay, trabaho, ano bang mga ahensya ng gobyerno, lalo na sa SSS, GSIS, PhilHealth, NSO, PIVAO at iba pa? RMN Sentro Serbisyo. Ito ang sandalan mo. Eli Saludar ang tutulong sa iyo. RMN Sentro Serbisyo. Dito sa Dzxl 558. Maaasahang public service. Ay, magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay araw ng Lunes, February 26, 2018. Mga kasama, ako pa rin ho inyong radyoman, Eli Saludar. Isang oras sa mga balitaan at syempre ang Sentro Serbisyo, Public Service. Para po sa ating mga kababayan, maya-maya alamin natin ang sitwasyon ng daloy ng trapiko at magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Lunes. RMN Sentro Serbisyo. Sa oras na 9:11, alamin natin ang sitwasyon ng daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan dito po sa Metro Manila. MMDA Traffic Update. Mula sa MMDA Metro Bay, si Greg Reyes. Greg, good morning. Yes, good morning sa lahat ng tagapanig ng Dzxl, Kuya Eli. At nagiging mabagal pa rin ang ating area ng EDSA southbound. Kung kanina ay dito sa area ng Scout Borromeo hanggang Boni nagbabagal, ngayon po ay dito na lang sa area ng Timog hanggang Kalayaan mabagal ang takbo ng ating southbound ng EDSA. At paglampas naman niyang Kalayaan ay nagiging mabilis na yan hanggang Mall of Asia. Yung area ng northbound ay dito sa Pakit ng Magallanes flyover, yan lang mabagal ng konti, pababa yan, dire-diretso sa Pasay. Medyo may kabagalan po at pagkatapos naman yan sa area ng Pasay, tuloy-tuloy na po yan hanggang sa dulo ng area ng northbound ng kaluwagan ng ating EDSA. At yung C5 natin sa Olbalara hanggang CV Garcia, nagiging mabagal din. Ganun din sa area ng Libis hanggang Port Bonifacio, Global City. At pagsapit ng market, mabilis na po yan, tuloy-tuloy yan hanggang makasapit ng South Luzon Expressway. At yung kabilang panig, dito sa area ng northbound ng C5, dito lang sa area ng Levy Mariano hanggang McKinley, bumabagal ang takbo ng ating mga sakyan. Sa Commonwealth, medyo mabagal din ang area ng Regalado Highway hanggang Doña Carmen. At ganun din sa Batasan at Don Antonio. Tuloy-tuloy naman yan paglampas niyan. At dito naman sa kabilang panig ay nagiging katamtaman naman ang takbo ng area dyan sa Commonwealth. At sa Quezon Avenue, Quezon City Circle hanggang Agam ang mabagal ng takbo nating mga sakyan. At ang Rose Boulevard po, kanina pa maaga, medyo may kaayusan pa naman ang daloy ng trapiko sa mga sandaling ito. Araw ngayon na Lunes, number of coding, mga plaka nagtatapos sa 1 and 2 na kung saan po ay bawal na po yan. Kanina pang alas 7 ng umaga hanggang alas 8 po ng gabi yan, pinapatupad ang ating number of coding. Para sa mga tanong at impormasyon na gusto nating malaman, kung kailangan natin ng assistance, mapaka-aksidente man o sa traffic ang problema, dito lang po palagi ang MMDA hotline na bukas po yan 24 oras. Ang numero 136 lamang po sa ating mga telepono ang ating idadayal. Yan lamang ang traffic update sa umagang ito at magmula po sa tanggapan ng MMDA Metro Base. Ang inyong lingkod, Greg Reyes para sa DZXL. MMDA Traffic Update. RMN Sentro Serbisyo. Okay, maraming salamat kay Greg Reyes ng MMDA Metro Bay. Samantala mga kasama, alamin naman natin na magiging lagay sa panahon mula po sa Pag-asa Weather Forecasting Center. DZXL Weather Update. Si Ariel Rojas ng Pag-asa. Ariel, good morning. Good morning po. Narito po tayo ng panahon ngayong Lunes, February 26, 2018. Yung binabantayan po nating LPA sa May Palawan kaninang alas 8 ng umaga ay huling namataan sa layong 300 kilometers southwest ng Puerto Princesa o dyan po yan sa may ibaba ng Balabac dyan sa Palawan. Magadala po ang LPA ng mga pag-ulan sa buong lalawigan ng Palawan at sa Zamboanga Peninsula dahil naman sa kanyang trough o extension. Apektado naman ng tail end ng cold front ang Bicol Region, Eastern Visayas at ang lalawigan ng Quezon kung saan magkakaroon ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan at thunderstorms.
Umiiral pa rin ang ating hanging amihan at nakakaapekto ito sa Cagayan Valley, Cordillera at Ilocos Region kung saan magkakaroon ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may isolated light rains. At ito naman po sa Metro Manila at sa ibang bahagi ng ating bansa, magkakaroon tayo ng maaliwalas na panahon maliban sa mga minsan ng mga pag-uulap at mahinang pag-ulan lalo po sa dakong hapon dulot naman ng localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay mula 23 hanggang 33 degrees Celsius. Itong ating LPA ay napakababa ng chance sa maging bagyo at posible na in the next few hours po ay tuluyan na malusaw. Ayan ang latest mula sa Pag-asa Forecasting Center. Ako si Ariel Rojas. Magandang umaga. DZXL Weather Update. RMN Sentro Serbisyo. Okay, maraming salamat kay Ariel Rojas ng Pag-asa Weather Forecasting Center, mga kasama. At ngayon po araw ng Lunes, nakamarami ho ng mga issue nating tututukan, mga kasama. At isa ho dyan, yung pagpapatuloy ng pagdinig dyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso na may kinalaman po sa Deng Baksya, mga kasama. At inaasahang dadalo, ito pong si dating Pangulong Noynoy Aquino. At din ito pong si dating Budget Secretary Boots Abad. At dahil sa ang pangunahing question dito, yung naging mabilis daw na paglalabas ng pondo, 3.5 billion pesos, mga kasama, yung pondo para po sa bakuna. Pero ang binabanggit, bakit naging mabilis? At dito po yung ginawang paglalaan sa pagbabakuna, itong laban po sa dengue ng nakaraang Aquino administration. At yan po, linawin ho natin na nagsimula po yan noong Aquino administration na kung saan ay namumuno pa noon si Health Secretary Janet Garin. At ang sinasabi, kung masama, bakit ipinagpatuloy pa rin sa ilalim ng Duterte administration nang maupo naman ito pong si Secretary Pauline Obial. Yun ho, mga kasama, itinuloy-tuloy. So, dapat pareho silang managot, mga kasama. Dapat papanagutin ito pong si dating Secretary Janet Garin at dapat ding papanagutin ito pong si dating Health Secretary Pauline Obial na nasa ilalim po ng Duterte administration at hindi po siya nakumpirma ng Commission on Appointments kaya't napilitan po siyang maalis sa pwesto. Kaya naman ngayon, ang naitalaga ng Pangulong Duterte ay ito ngayon si Secretary Duque, mga kasama, Francisco Duque, bilang kalihim ng DOH. RMN Sentro Serbisyo. Oras na natin, 9:17 na po ng umaga. So abangan ho natin at kung yung mga ganyang ginagawang investigasyon ng Kamara at maging ng Senado, may pakinabang ho ba ang taong bayan dyan? Meron ho bang mangyayari ho dyan, mga kasama? Dami ho, no? Ginawang investigasyon ng ating mga kongresista at ng mga senador. Ang dami ho, yung mga iskandalo na bilyong piso ang involved o sangkot na salapi ng taong bayan. Ano nangyari? Walay. Diba yung sa fertilizer funds ka, mga kasama? Milyon-milyon. Ano nangyari? Wala. Joseph, puro tayong investigasyon RMN Sentro Serbisyo. Sana sa pagkakataong ito, mga kasama, dito po sa Deng Baksya, dito issue ito ng ng pangkalusugan ng taong bayan. Gusto mong iligtas yung mamamayan sa dengue, lalong naipahamak, mga kasama, base po ito sa mga kwento at testimonya at sa investigasyon na rin ng Public Attorney's Office, mga kasama. So dapat ho rito may managot. Ang dapat na kaso rito agad, plunder ho para walang piyansa. RMN Sentro Serbisyo. At samantala, mga kasama, maya-maya kuha tayo ng update dyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso at inaasa mga 9:30 ngayong umaga ay manunumbalik ito pong gagawing pagdinig ng mababang kapulungan ng Kongreso dito po sa Deng Baksya na ito. Pinag-aaralan na raw po ng DOLE o ng Department of Employment, Labor and Employment o DOLE, ito pong
pag-aalis ng ban sa mga OFW sa Kuwait, mga kasama. At na kung saan talagang, di ba, ngayon may deployment ban dahil sa napakarami ho ng mga kaso at maraming napatay na mga kababayan nating Pilipino. Ako ho, mga kasama, ang personal ko pong pananaw rito, ang dapat talagang gawing home permanente na pagpapatigil ng deployment o yung ban ay sa mga OFWs, yung mga domestic helper lang ho, mga kasama. Kasi marami naman ho dyan po sa Kuwait, yung mga professional at yung mga skilled workers natin, di naman po sila nakararanas ng kung anumang pang-api at pag-abuso. Ang kadalasan, ang sinasabi nga po ng Blas Ople Policy Center, nasa 80 to 90% yung mga domestic workers o mga kasama, domestic helpers, sila po ang madalas na nakakaranas ng pag-abuso ng kanilang amo. Kasi alam nyo ho, mawalang galang na po, no? Pero ang tingin po nila sa ating mga kababayan ay alipin. Kasi ang sinasabi, may investment daw sila at gagastos sila ng mga $3,000 to $4,000 para makakuha ng isang domestic helper na Pilipina. Kaya't sinusulit ho ito, mga kasama. Matapos na ipalinis yung kanilang bahay, ipapahiram pa yan sa kanyang mga kamag-anak. Talagang grabe ho at kayod kalabaw yung ating domestic helper. At pagkatapos po niyan, dahil sa anturing nga po alipin hindi po pakakainin ng tama. Limitado ang galaw. So nawawalan po yung kanyang karapatan, mga kasama. Talagang grabe ho. Dapat ho siguro ay tuluyan ng ipagbawal. Bawal na ho. Pagpupunta ka, halimbawa, anong trabaho gagawin mo sa Kuwait at siguro, halimbawa, DH, nako, bawal magpadala tayo. Maliban na lang ho siguro yung ating mga kababayan ang talagang gusto po mag-abroad. Sige, dapat skilled worker ka dahil kasi ang kinukuha ka dahil sa iyong kaalaman, at kasi pag DH, mga kasama, talagang wala ho, alipin ho ang tingin lalo na po ng ating mga isa mga kababaihan, mga kasama, alipin ho. Alam niyo naman, kapag alipin sinabi, talagang wala ho, trabaho ka. At paminsan-minsan pag nalas-malas ka, hindi ka papakainin, di ho ba? At napakalayo po ng pagtrato dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas, mga kasama. Di ba, kapag meron ho tayong kasambahay o katulong, di ba, sa ating bahay, itinuturing mo yung kasambahay, di ba? Yung kasama mo sa bahay at parang kamag-anak, kung ano kinakain nyo, yun din ang kakainin niya. Bagamat may mga ilan, lalo na po yung may mga mayayaman na gano'n, pero hindi naman lahat to, pero mga ilan nila, meron nga hindi naman gano'ng kayaman, pero di ba, napakahigpit. Pero sa pangkalahatan, mga kasama, yung ugali ng mga Pilipino ay kapag meron kang kasambahay, binago na nga yung termino Ayaw na sabihin na katulong Biri mo, sa pagtawag pa lang ho, mga kasama, maingat na ho tayo, yung mga Pilipino. Ayaw nating tawagin na katulong. Binago na ho yan, mga kasama sa tawag pa lang ho, napakaingat na natin at talagang merong malasakit. Ang sabi, hindi, dapat wag tawagin katulong, kasambahay. Pero ganun din ho yung katulong o kasambahay, isa lang yan, pero pinaganda lang ho ang tawag. Ibig sabihin talaga, iba po yung trato ng mga Pilipino sa kanilang mga kasambahay. Parang talagang kasama sa bahay, parang miyembro ng pamilya, kung ano kinakain ng mga amo, yun din ang kinakain niya. Lahat to talagang pagsasabihan pa, baka malipasa ka ng gutom, yan, sige, para maayos ang trabaho mo, dapat pakakainin ng tama. Ganun po. Pero sa Kuwait at maring sa iba pang mga bansa, dyan po sa gitnang silangan, wala po ang trato alipin Dapat po talaga magkaroon po ng ako naman, permanente ng pagbabawal sa deployment para po sa domestic helpers, domestic workers. Pero yung mga professional, engineer, kung ano man, mga electrician, mason, okay lang po siguro yan, mga kasama, kasi yan, kumpanya kausap mo dyan di ba? Okay, samantala, mga kasama, alamin nga natin ang advancer at kaganapan dyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso dahil sa ngayong araw na ito, inaasahan 9:30 ay magsisimula muli
at manunumbalik ito hong pagdinig na may kinalaman sa Deng Baksya. At ang pinakaabangan dahil sa sisipod daw, ito pong si dating Pangulong Noynoy Aquino at yung kanyang dating Budget Secretary Florencio Boots Abad. Alamin natin ang kaganapan doon mula po sa mababang kapulungan ng Kongreso, ang ating radyoman Conde Batak. Dzxl Report. Kasamang Eri, naasahan nga magsisimula sa ganap na 9:30 ngayong umaga itong ikalimang pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability at House Committee on Health patungkol nga yan sa Deng Baksya controversy. Andito na sa Belmonte Hall itong si dating Budget Secretary Butch Abad at kausap ngayon itong si Health Secretary Francisco Duque III. Andito na rin sa South Wing Annex itong si Pangulong Noynoy Aquino, pero I think nasa tanggapan siya ni dating House Speaker Sonny Belmonte at sinabi nga pababa na raw. So inaabangan na rin yung pagdating at pagpasok sa Belmonte Hall nitong dating Pangulong Noynoy Aquino. Inimbitahan siya noong huling pagdinig dahil nais malaman nga ng komite kung binigyan ba ng authorization ng dating Pangulo ang paglalabas ng 3.5 billion na pondo para nga sa pagbili ng Deng Baksya vaccine mula sa French multinational pharmaceutical company na Sanofi Pasteur at nais ding malaman kung saan kinuha yung pondo dito na 3.5 billion pesos dahil hindi ito kasama sa 2016 General Appropriations Act. Andito natin si Pau Attorney Persida Acosta, papasok na rin ng Belmonte Hall at balik uli doon kasamang Eli no hindi kasama sa 2016 General Appropriations Act at ipinatupad itong Deng Baksya vaccine na programa po ng Department of Health January 2016, ilang buwan na lamang bago ang presidential election noong May 2016. So nagkakaroon nga ng kontrobersiya patungkol dyan dahil nga sa bakit minadali itong nasabing programa at nataon pa na ito'y malapit na nga sa presidential election. Kasama din sa mga harap kasamang Eli yung ilan pang inimbitahan si Education Secretary Leonor Briones, si Interior and Local Government OIC Secretary Eduardo Año, si Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Yun, nabanggit ko na rin dito na si Chief Public Attorney Persida Acosta, si dating Health Secretary Janet Garin, yung mga kinatawan ng Sanofi at Dzxl Pharma Holdings na siyang nag-distribute ng Deng Baksya vaccine, ang Philippine General Hospital at UP College of Medicine at Philippine Children's Medical Center. Kalahati ng 3.5 kasamang Eli ay naibalik o na-refund na sa Philippine Children's Medical Center. Tiniyak naman ng DOH na kasalukuyan nilang inaayos yung mga listahan ng mga estudyante na nabakunahan. May ilan ding mga report na merong below 9 na bigyan ng Deng Baksya vaccine pero hindi pa muna ma-verify ng kagawaran yung nasabing report at ongoing pa nilang inaalam yung katotohanan sa likod ng mga report na natanggap nga ng kanilang ahensya. So dito kasamang inaasahan natin na maraming magiging katanungan itong mga kongresista sa dating Pangulo dahil nga parang inilalabas itong dating Pangulo sa nasabing controversy at sinasabi nga nung mga nakaraang pagdinig nga kasamang Eli tila nagtuturuan ang DOH at yung ibang mga ahensya kung sino ba talaga ang naging promotor o yung mga nasa likod nga ng nasabing Deng Baksya vaccine. So mamaya magbabalik tayo kasamang Eddie sa pagsisimula nga ng pagdinig o joint hearing ng House Committee on Good Government and Public Accountability at House Committee on Health. Yan munang update kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng Dzxl 558 Tatak RMN. Dzxl Report. Okay, maraming salamat kay Radyoman Conde Batak at naroon na sa mababang kapulungan ng Kongreso sa Batasan Complex. Ito pong si dating Pangulong Noynoy Aquino at na kung saan ay siya po ay dadalo nga dito po sa gagawing pagdinig ng mababang kapulungan ng Kongreso na may kinalaman pa rin sa controversial na issue ng Deng Baksya mga kasama. At importante ho ito mga kasama, ating pong subaybayan. At sana nga ho ay sa pagkakataong ito meron na pong mangyari
sa mga ginagawang investigasyon ng ating mga kongresista at ng maging mga senador. Alam niyo, nagiging paulit-ulit lang ho, no? Alam, dapat kapag nag-iimbestiga na po sa Senado, ang Kamara, tama na, wag na mag-iimbestiga. At alam ba, inimbestigahan naman sa Kamara, wag na mag-iimbestiga ang Senado. Pwede kaya yon? Kasi paulit-ulit lang ho mga kasama. Lalo na ho sa panig ho ng mga miyembro ng gabinete na kung saan kinakailangan na dumalo. Halimbawa, yan, DOH, si Health Secretary of Francisco Duque mga kasama, bino mo kinakailangan maglagari ho, no? Na pupunta ho dyan po sa Senado, dahil sa merong, di ba, may hearing ang Senate Blue Ribbon Committee na pinamunuan ni Senator Richard Gordon. Tapos meron ding pagdinig dyan po sa Kamara. So lagari. Nauubos ho ang oras ng isang miyembro ng gabinete imbis na, di ba, nakakapagtrabaho ho siya. Napaka-importante rin ho yung kanyang posisyon bilang kalihim ng DOH mga kasama. Kung pabalik-balik ho, tapos yung mga tanong yun at yun din naman pare-parehas din naman ng mga tanong mga kasama. So useless di ba? Ang mas maganda mag-usap-usap po sila. Halimbawa, uy, inimbestigahan na sa Senado yan wag tayo pumasok niyan. Huwag na tayong maki-imbestiga sa iba naman. Tapos halimbawa, yung Kamara naman nauna, nag-imbestiga na sa ganitong issue. Yung Senado, wag na rin umeksena. Nako, na-imbestiga na sa House yan Pabayaan na natin sila. Lahat naman ng mga itatanong natin, yun din naman itatanong nila. Bagamat kung kadalasan mga kasama, mas magagaling ho magtanong yung mga senador. Pero pare-parehas naman ho yan mga kasama. Di ba, may mga kaalyado ka naman doon sa Kamara. Sabihin mo lang, kung gusto mong ipatanong, partner, pakitanong mo nga ito. Itong may gusto lang akong gusto kong maliunawan ito hong isyong ito. Ganun na lang po mga kasama. Pero kung paulit-ulit, kaya di ba kadalasan lagari ho mga kasama. Lalo na ho yung mga cabinet officials na napakarami ho ang trabaho, tambak ho ang mga dokumento na dapat na pirmahan at dapat ho na asikasuhin sa kanilang opisina. RMN Sentro Serbisyo. At samantala mga kasama, baka wala ho tayong segment sa Pag-ibig Fund dahil sa tututukan po natin ito hong pagdinig dyan po sa Kamara at sana magsimula ho sa oras dito po at para po mapakinggan ho natin muli. Kumisan di ba mga kasama ay tsaka ang kaibahan ho mga kasama dyan po sa Senado. Pero depende ho sa komite. Kasi halimbawa sa Senate Blue Gordon Committee, ano ba tawag doon? Senate Blue Gordon, Blue Ribbon Committee. Isa lang mo pwede magtanong. Wala pa silang panuntunan ho dyan mga kasama. Okay, good morning kay Milky Rigunan ng DZRH at ang veteranong reporter ho dyan po sa Senado. So dyan po sa Kamara, talagang, hindi pa pwede, hindi uubra ho mga kasama. Halimbawa, yung chairman lang na magtatanong, mag-aalsa ho dyan. Ang dami ho mga kongresista. Gusto rin mapanood sila sa TV. Kahit na walang kakwenta-kwenta ang tanong, lalo't nakita nila, live ito sa TV at sa radyo, mapapakinggan din. Magtatanong ng kung ano-ano. Kahit na ano mga tanong, basta't ma-focus sa kanyang mukha, yung camera. Pero dyan po sa Senado naman, yung iba naman ay talagang, alam mo, yung iba professional at ayaw na makipagtalo. Si Senator Ping Lacson nga imbis na makipaggit-gitan doon, hindi na siya attend. Hindi naman siya mabibigyan ng pagkakataon na magtanong. Biro mo yung co-chair, yung Committee on Health mga kasama, si Senator J.B. Ejercito, hindi nga ho naawa ako kay Senator JB. Hirap mo makasingid. Kasi pareho lang silang chairman Kasi joint hearing po ito. Magkasanib, dalawang komite. Parehong chairman, Blue Ribbon at Health Committee, diyan po sa Senado. Pero hirap po sumingit si Senator JB.
Talagang dapat co-chair kasi alam mo, ang pagiging chairman, mga kasama, na isang komite, anytime pwede ka magtanong, pwede kang sumingit, mga kasama, pero pag kay Senator Gordon, sa sunod siguro, mahirap na makipag-joint dito, no, ng committee hearing, mga kasama. Kasi parang hindi joint hearing. RMN Sentro Serbisyo. Okay, sandali lang ho, mga kasama, magpapaalala muna tayo at baka maya-maya papasok na ho ang hearing diyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso. Samantala, paalala muna, ang oras na natin, 9:34. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gasto sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline 521-0957 o bisitahin ang www.pagcor.ph/regulatory.php. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Keep it fun. Game responsibly. Ang bahagi ito, hatid sa inyo ng PAGCOR ay patuloy po yung pagbuhos ng tulong para po sa mga mamayan ng Albay sa yung nanatiling alburuto, no, apektado sa pag-alburuto ng Bulkang Mayon. Kaugnay ito ng pagkakaloob ng PAGCOR ng tulong ho, no, at ito umaabot po sa 35 milyong piso sa Albay Provincial Government upang tugunan ang pangailangan ng mga residenteng nawalan po ng kabuhayan bunsod ng nasabing kalamidad. Sa nabanggit na halaga ay 17 milyong piso ang napunta po sa tanggapan ng Albay kay Albay Governor Al Francis Bichara at gagamitin sa pagpapatayo ng permanent evacuation centers at resettlement venues sa hazard-prone areas sa pagtataguyod ng temporary learning shelters at mga palikuran, pagbili ng pagkain, inuming tubig, gamot, tents at iba pang mga gastusin. Basta ang PAGCOR po, nandyan lang po, no? At lahat po ng pangangailangan ay tutulong po ang PAGCOR para po sa mga biktima o apektado ng Bulkang Mayon. Ang bahagi ito, hatid sa inyo ng PAGCOR. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Listen, sing along, and win with TGP's tagapagpagaling ng Pilipinas Anthem. Kantahin lamang ang missing words sa lyrics ng TGP Anthem. Ang swerteng tagapagkumpleto ng tamang lyrics ay maring manalo ng 1,500 pesos worth of tagapaghatid ng swerteng gift packs and gift check. TGP, the Generics Pharmacy. Tagapagpagaling ng Pilipinas. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. DZXL 558 RMN Manila Extra Large sa serbisyo publiko. Oras na natin mga kasama, 9:39 na po ng umaga.
At inaabangan lang ho natin yung pagsisimula ng pagdinig dyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso na kung saan ay naroon na po si dating Pangulong Noy Aquino at nasa tanggapan po siya ni dating House Speaker Sonny Belmonte, mga kasama. At samantala, nako, ito hong ay pagpapaliban na naman yung eleksyon, barangay elections ngayong Mayo. At para ma-cancel na rin daw po yung midterm elections at mapalawig ang termino ng mga kongresista na magtatapos sa 2019, mga kasama. Grabe ho, no? Talagang yung iba kumikilos ho. Ginagawa ang lahat ng paraan para manatili sa pwesto. Bakit ayaw nila na na 'di ba? May eleksyon naman Kung talagang maayos po yung kanilang pamamahala at maganda yung kanilang performance bilang kongresista, dapat po siguro ay 'di ba, sila po ay sumalang sa eleksyon, mga kasama. RMN Sentro Serbisyo. Okay, nagsisimula na ho, no? Ito hong pagdinig diyan po sa Kamara at mukhang nakapwesto na ron ho, no? Yung mga panauhin na imbitado ng House panel na nag-iimbestiga dito po sa Dzxl controversy. Para malaman natin at anong kaganapan doon ay tingnan natin ang signal mula kay Conde Batak, mga kasama. RMN Sentro Serbisyo. Dzxl Special Coverage. Naroon po ang ating kasama, si Radyoman Conde Batak. Conde. Kasamang Ellie, sinimula na nga ng House Committee on Good Government and Public Accountability at House Committee on Health ang kanilang joint hearing kaugnay nga sa Dzxl controversy. Nandito na sa loob at tumarap na nga sa pagdinig itong si dating Pangulong Noy Aquino kung saan kung questionin ito kung ito ba nagbigay ng authorization doon sa 3.5 billion na pondo para sa Dzxl vaccine. Katabi nitong dating Pangulo, si Health Secretary Francisco Duque III at si dating Budget Secretary Butch Abad. At bago muna yan, kasamang Eli, dumating ang nasa higit kumulang 20 mga pamilya o yung mga kaanak ng mga batang nabakunahan ng Dzxl. At nag-expect sila na makakaharap din sila dito sa naturang pagdinig. Pakinggan muna natin itong nagaganap na hearing kaugnay pa rin sa Dzxl controversy. Professionalism. So far, we have not only seen the failure on Dzxl, but failure in the implementation of dengue vaccination program as well, which doomed from the start because of the prevalence of conflicting interest on the part of key actors in dengue vaccination program, as well as the inadequate community preparation for its implementation. The road to health perhaps is not only paved with good intentions, but with conflict of interest, a situation in which personal and or financial considerations have potential to influence or compromise professional judgment in clinical service, research, consultation, administration, or any other professional activity. It has been established the fact that former Secretary Health Janet Garin appointed herself as the head of FDA and then went to Paris to talk to Sanofi. Dr. Hilton Lam, an FEC member, was commissioned by the Sanofi Pasteur to study the cost-effectiveness of Dzxl, and Dr. Rose Capeding, head of RITM's microbiology department, admitted getting 40,000 monthly from Sanofi for clinical trial of Dzxl, among other conflict of interest that prejudiced the paramount interest of all, the well-being of the Filipinos. It has been clear from day one that the questions on safety and efficacy has been severely compromised with the undue haste in the rollout of dengue immunization program, and because of a political decision that has been made setting aside medical and scientific and, more important, ethical considerations. The haste by which
Dengvaxia was procured in defiance of experts' advice and recommendations and the stipulated conditions by which it can be used to the detriment to of the public, particularly public school children who receive Dengvaxia shots, is hard to deny. The pitfalls are all there from the start. Dengvaxia, a new vaccine, was introduced in a mass vaccination program even before its clinical trials were concluded. FEC did not recommend it because of a political decision has been made. FEC later on recommended an exemption of Dengvaxia only for a year with a certain conditions that were unfortunately not met. The FDA issued a certificate of product of registration for Dengvaxia on the basis of rolling submission, which is not normal and checkered with deviations, as mentioned by Director General, a case of first impression since this was never done before. FDA issued a CPR for Dengvaxia on the condition that will only be used upon doctor's prescription, which did not happen since DOH introduced it in a mass vaccination. First, do no harm, but it has already been done. Deaths had been reported among children that were dengue vaccinated. Parents had been alarmed, public funds and resources has been wasted, and the immunization programs of the government had put in a bad light due to the Dengvaxia fallout. The least that we can do now is to make the responsible individuals answerable for their misdeeds, leave no stone unturned in providing the necessary assistance to the families of Dengvaxia victims, and more importantly, learn from our lesson from this fiasco. This is what we pledge to do in this joint committee hearing today. Thank you very much, Mr. Chair. Thank you, Co-Chairman Tan. Before we proceed, may I acknowledge the presence of the following members of this committee and members of the 17th Congress. Representative Angelina Tan, our co-chair. Representative Edgar Irice. Representative Cecilia Chavez. Representative Perds Biron. Representative Romero Federico Kimbo. Representative Pablo Ortega, Representative Raymond Mendoza, Representative Eugene De Vera, Representative Dzxl Lagman, Representative Orestes Salon, Representative Francisco Datol, Representative Jose Atienza, Representative Sandra Irigel, Representative Estelita Swansing, Representative Jose Tejada, Representative Carlito Marquez, Representative Maria Lourdes Agabao, Representative Jose Enrique Garcia, Representative George Banal, Representative Jose Christopher Belmonte, Representative Romeo Acop, Representative Emmanuel Billones, Representative Josephine Ramirez Sato, Representative Gabriel Bordado, Representative Franz Castro, Representative Micaela Violago, Representative Doy Leachon, Representative Rogelio Espina, Representative Marvin Marino, Representative Sheriaco Kalalang, Representative Gabriel Bordado Jr., Representative Tom Villaren, Deputy Speaker Gwendolyn Garcia, and Representative Rufino Biason. For today's hearing, we have invited the following resource persons: Honorable Benigno Simeon Aquino III, former President of the Republic of the Philippines; Honorable Francisco Duque; Honorable Benjamin Jokno; Honorable Eduardo Año; Honorable Vitaliano. Do you have any representative from DILG? Can you identify yourself and your position? As a DOJ? Okay. Can you identify yourself? I'm Jorge G. Catalan Jr., the Acting Prosecutor General representing Secretary Vitaliano Aguirre, sir. Any representative from DILG? Representative. Good morning, Your Honor. I am Margaret Castillo Padilla, Assistant Secretary of the Department of Justice. Honorable Leonor Briones. Dzxl Special Coverage. Okay, sandali lang ho mga kasama at nagkaroon tayo ng problema sa linya. Sandali lang ho ha. Paalala muna tayo. Sandali, ang oras natin sa buong kabuluhan. 9:49.
Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gastos sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline 521-0957 o bisitahin ang www.pagcor.ph/regulatory.php. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Keep it fun. Game responsibly. Ang bahagi ito hatid sa inyo ng PAGCOR. Higit ng mapag-iibayo po ng PNP National Capital Region Police Office ang kampanya laban sa masasamang loob. Ito'y makarang makatanggap po ang hensya ng 3,600,000 pisong donasyon mula po sa PAGCOR para po sa pagbili ng mga motorsiklo. Personal na iniabot ni PAGCOR Chairman and CEO Andrea Domingo ang nasabing donasyon kay PNP NCRPO Director Oscar Albayalde sa isang simpleng turnover ceremony sa tanggapan ng ahensya sa Malate, Maynila. Ayon po kay Albayalde, napakalaking tulong para sa PNP NCRPO ang ayudang ipinagkaloob po ng PAGCOR sapagkat sa mahabang panahon ay kinakailangan pa nilang manghiram ng mga motorsiklo sa Highway Patrol Group para sa kanilang motorcycle riding course. Ang mga bibiling motorsiklo ay gagamitin sa pangangalaga sa seguridad ng mga VIP na bumibisita sa bansa at sa pagsagawa nila ng oplansita sa mga lansangan sa Kamanilaan. Ang bahagi ito hatid sa inyo ng PAGCOR. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Okay, sandali lang ho mga kasama at balikan natin ito hong ginagawang pagninig. Diyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso at baka nagsasalita na ito pong si dating Pangulong Noynoy Aquino. Nag-activate ang ating DOH ng dengue express lane sa mga ospital. Nag-install tayo ng insecticide-treated screens at mosquito ovicidal, larvicidal traps at iba pa. Para maintindihan po natin ang problema, kamakailan may pinakita sa akin si Secretary Janet Carin na graph mula raw po sa DOH at tingnan po ninyo. Ito pong graph noong 1995, ang naitalang suspected dengue cases reported ay 5,166. Sa kabilang dulo ng graph, pagdating ng 2015, naging 200,415 ang bilang na kaso. Wala ho bang mangangamba sa datos na ito? Ginawa natin ang mga nabanggit ko na hakbang, buwaba ang bilang noong 2011. Tinuloy natin ang ginagawa pero umakyat ang bilang noong taong 2012 at 2013. Malinaw po na kailangan nating maghanap ng dagdag na magagawa. Ito mga natalang numero bawat taon ay tinatayang 20% lamang ng tinamaan ng dengue at yung 80% po ay tinatawag na asymptomatic na di man lang nadaramang meron na silang dengue. Kung 200,000 ay 20%, ang katubas ng 80% ay 800,000. Masasabing ang kabuang estima ng na-dengue kada taon ay may 1,000,000 katao. Noong 2014, nasabihan tayong halos handa na ang bakunang matagal na nating inaasahan. Inulit ito sa atin noong taong 2015 at pinaalala sa ating dumaan na ito sa iba't ibang proseso at pagsusuri para matiyak ang bisa at kaligtasan nito sa iba't ibang panig ng mundo. Dumadaan na rin ang bakuna sa iba't ibang proseso natin tulad ng approval ng ating FDA at iba pang ahensya ng gobyerno. Ilang buwan matapos akong bumaba sa pwesto noong ika-30 ng Hunyo 2016, nagkaroon ng mga hearing ukol sa dengbaksa sa Kamara at sa Senado. Nasa 2018 na po tayo, tuloy pa rin ang mga hearing. Naging mainit lang ang usapin nung maglabas ng warning ang Sanofi ukol sa severe dengue.
Yung severe sa Filipino, malala. Pero yun ba talaga po ang sinasabi ng Sanofi? Ayon na mismo sa Sanofi, ang severe dengue daw ay magkakalagnat ka, pwede ka magkalagnat ng dagdag na 2 araw, pwedeng bumaba ang platelet count at kung mabunggo, pwedeng magkapasa. Mas maunawaan ito kung babasahin ninyo ang ulat ng World Health Organization na lumabas nitong Disyembre. Batay dito, lumalabas na ang sinasabi ng Sanofi ay pasok sa pinakamababang antas sa WHO classification na grades 1 and 2. Ang briefing po sa akin sa grade 1, ang mga sintomas ay parang sa trangkaso at pagkakapasa kumabunggo. Grade 2, kapareho po ang sintomas sa grade 1 na may posibilidad ng pagdurgo sa gilagid o kaya ilong. Tingin ko po, grades 1 and 2 malayo ang pinakadelikadong antas na grades 3 and 4. Ang grade 3 ay may circulatory failure, ang grade 4 naman ay may tinatawag na profound shock kung saan lumalabas ang fluids mula sa ugat patungo sa mga organ at posibleng mawalan ng presyon ang may sakit. Ayon din sa kasalukuyang WHO guidelines, ilan sa sintomas ng severe dengue ang severe bleeding at severe organ impairment. Sabi po sa atin, walang ganito mga sintomas na nakita sa kaso ng Sanofi. Lahat po na nagpapaduda, kung di man tahas ang sinasabi, tila mungkahi ay kapag nakabakunahan ka, diretso ka na sa grades 3 and 4. Sa lahat ng ingay, naobliga na tuloy ang mga dalubhasa gaya ng UPBGH panel na ipaalalang ang dengue infection ay di mula sa dengbaksia kundi sa kagat na lamok. Sa isang full page ad naman na inilabas ng isang grupo ng mga doktor at dalubhasa, ang sabi nila, and I quote, "We urge our colleagues in the medical profession to consider the greater good in all their statements and actions and to refrain from making premature conclusions based on insufficient data. We urge those who have documentary evidence that can truly shed light on the current controversy to please come forth with the truth. And we beg our legislators to be open to hearing both sides." Close quotes. Hindi po ba maayos na mungkahi yan? Silang mga aral at eksperto, sila po ang ating pagsalitain para mapayuhan tayo ng maayos. Masakit po nito, lahat na lang po ay may opinion, kwalipikado man o hindi. Lalo na po may isang maingay na ang certification ay tila isang antas lamang sa nabibiling diploma sa rekto. May nagsiyasat sa certification niya at nagsulat ng artikulo. Galing po ang certification na maingay na ito sa questionabling kurso kung saan manunod ka lang raw ng isang video ng 1 oras at kalahati saka mag-exam na open book at matapos mo magbayad ng $660 ay certified ka na sa forensics. Alam na po nating pinasukan na ang issue na ito ng politika. Mainam sigurong ipalala ko na ang bawat opisyal ng pamahalaan, elected man o appointed, ay may oath of office. Bahagi nito nakasaad ang to uphold and defend the Constitution. Anong nasa saligang batas? Sa Article 2, Section 5 po nakasulat. And I quote again, "The maintenance of peace and order, the protection of life, liberty and property, and the promotion of the general welfare are essential for the enjoyment by all the people of the blessings of democracy." Close quotes. Tingin ko po, sa pagpapakaba, sa paghahaka-haka, sa pagpapaduda, tinutupad ba ninyo ang promotion of the general welfare, pati na ang protection of life? Balita na nga marami na ang tumatanggi sa iba pang bakuna na walang kontrobersya. Ibig sabihin, tinatanggihan nila ang proteksyon laban sa sakit. Katumbas noon ang posibilidad ng karamdaman at karugtong noon ang lahat ng uri ng problema, gaya ng pagpapaospital, kawalan ng kita at posible rin ang kamatayan. Bakit di ito ang sadya ng mga namumulitika pero narito na po tayo ngayon? Nung kami po ang namamahala, kapag may kalamidad o kaguluhan, una namin pinapakita na in-control ang pamahalaan. Layo namin pakalmahin ang ating mga mamayan. Pagkalmat sila, mas madaling maihatid ang serbisyo at kalinga ng gobyerno. Halimbawa, pag ang palengke nasira ng isang bagyo, naroon tayo para ipakitang nandito po ang ating NFA warehouse, puno ng bigas, handa at supisyente ang supply. Kaya walang mag-hoarding, walang looting, walang magkakanya-kanya. Ito po, palagay ko, obligasyon ng gobyerno.
di po natin maikakailang matagal na ang problema ng dengue sa ating bansa. Ginawa namin ang lahat ng makakaya batay sa payo ng ating mga dalubhasa. Di nga natin masasabing tuluyan tayong nagtagumpay kung titingnan ang datos mula sa DOH. Sa pagtatapos ng ating termino, dumating ay isang kagamitang magdadala ng bago at dagdag na proteksyon sa taong bayan. Nagpapasalamat po tayo sa Kongreso sa poder na ibinigay nila sa pamamagitan ng pag-aproba sa pambansang budget. Dahil sa inyo, nadagdagan ang proteksyon ng sambayanan. Salamat din po sa mga grupo ng doktor na nilalayo ang usapin sa politika at binabalik ito sa katwiran. Panguli, salamat sa mga kawani ng gobyerno na bagamat tinatakot ay patuloy na nagsasabi ng totoo. Humaharap po ako sa Kongreso ngayon dahil tingin ko obligasyon kong dalhin ang usapan sa tamang antas at ilayo ito sa haka-haka at padudang nagdudulat ng pinsala sa kapakanan ng aking mga boss sa bayan ng Pilipino. Magandang araw po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po, dating Pangulo Aquino. May I request everyone to please observe silence so that we could hear the statements, testimonies of the resource persons. Is there any other resource person who would like to make a statement before we proceed with the interpellation? Mr. Chairman, if I may be allowed to give a 10-minute presentation. We'll go first to any person who would like to make a statement. Attorney Acosta. Also, Your Honors, 10-minute presentation. Okay, before we go into the presentations, as per House rules, all resource persons will have to take their oath. So may I ask the resource persons who have not taken their oath to please rise to take your oath. Comsec. The person already, the resource person already took their oath before, need not take their oath, but the new persons, please rise. We'll now proceed first with the presentation Mr. Chair. Yes. Mr. Chair, I'm Dr. Liachon. I'd like to manifest a presentation which was not presented in the previous hearing, and this may be vital to the present discussion. I hope that will not take long. How many minutes is your presentation? Because we have a 10-minute presentation from Secretary Garin. We have 5 minutes oral presentation, okay. Sir. We'll first take, so that we will have a good overview of the whole subject matter. We'll give each resource person time to present. So we will first hear the presentation of Dr. Garin. Maraming salamat po, Mr. Chairman, ladies and gentlemen. Magandang umaga po. Nais po namin maintindihan ng taong bayan ang sitwasyon noong nakaraang administrasyon at ang importansya ng dengue program that was launched by the previous administration. According po sa statistics, may 725,000 po bawat taon ang namamatay sa mga sakit na dala ng lamok. And the dengue global perspective has actually pointed to the fact that mosquitoes kill and is persistently killing people not only in the Philippines but worldwide. Dengue has been widespread and growing. This was diagnosed by Dr. Veronica Chan of the UP College of Public Health. 50 years later, the dengue cases rose to 30 times higher and reported in more than 100 tropical and subtropical countries. Basically, as of today, dengue has no cure. And if you are going to look at the map of the world, kung dati-rati po noong 1960, ilan pa lang pong bansa ang pula, 2012, kung kailan inilunsad ng World Health Organization yung Dengue Global Strategy to reduce the burden of morbidity and mortality, nakita po natin kung gaano kabilis ang paglapad ng mapang pula. Next slide, please. The recent dengue outbreaks in Western Pacific region has pointed to the Philippines as #1 from 2013 to 2015.
Huwag po natin kalimutan, panahon ng 2010 to 2013, ang Pilipinas po ay number 4 lamang. Bigla po tayong umakyat sa number 1 before this program was launched. And in the Philippines, if we can look at the data, more than 400 deaths with more than 140,000 cases. Again, this is believed to be underestimated as this reflects only 20% of the actual morbidity and mortality. Next slide, please. Ang dami pong nagsasabi, hindi naman po number 1 ang dengue sa cause of death. But in the Philippine Department of Health data, let's look at the Philippine perspective. Ang dengue po ay pang-8. Dengue ranks 8th in the leading causes of morbidity, yung mga nagkakasakit. Mga kababayan, hihintayin pa po ba natin na marami ang mamatay dahil sa dengue, kung saan na pagka ito ay nagkakaroon ng sakit, ang bilis po ng outbreak at ang maraming namamatay. Layunin po ng programang ito na hindi lamang po pigilan ang mga namamatay at patuloy na namamatay sa dengue, kundi pigilan po ang magkakasakit sa dengue. Next slide, please. Next slide, please. Katanungan, tama po ba na ibigay sa grade 4 students, 9 to 10 or 11 years old, yung dengue vaccine? Sang-ayon po sa report na ibinigay at iprinisenta sa akin, ang datos po ng DOH Epidemiological Bureau. Previous slide, please. Next slide, please. Dengue kills, and that is a fact. Ipinapakita po dito sa datos natin 2013, 2014, 2015 hanggang 2016, patuloy na marami ang namamatay dahil sa dengue. Next slide, please. At ipinapakita po dito ang katanungan ng iba, bakit po sa grade 4 ibinigay 9 to 10 years old, ang iba 11 years old. The DOH Epidemiological Bureau has shown that this is the age range wherein many of the students are infected. At sila po ang nagiging source ng infeksyon papunta sa mga bata at matatanda sa kanilang mga bahay. Next slide, please. Ang tanong naman ng iba, ang Pilipinas nga ba ay outbreak lang sa dengue? No. The Philippines is a hyper-endemic country with a high transmission setting. Ibig po sabihin, buong taon, meron po tayong mga kaso ng dengue. At pagdating ng June to December, you can see the spikes in dengue infection. Dito po nangyayari ang outbreaks, kaya nga tinawag siyang hyper-endemic. By June to December, the dengue infections, the dengue fever and dengue hemorrhagic fever, expected to shoot up. Kaya nga po, minarapat nung ito'y iprinisinta sa akin, ang paliwanag po ng mga program directors, maganda pong mabigyan ng unang dose ng bakuna ang mga bata para kahit papano may proteksyon na po sila at panlaban sa dengue. Next slide, please. Nais po namin ipaliwanag, bakit nga po ba sa Region 3, Region 4A at sa NCR binigay ang bakuna? Again, the data in the department speaks for itself. Itong 3 rehiyon na ito ang pinanggagalingan ng pinakamaraming datos ng dengue at kamatayan dahil sa dengue. NCR Region 3 and Region 4A comprises 50% of dengue infection in the Philippines. Next slide, please. Next slide, please. This is the World Health Organization objectives para mapababa ang burden ng dengue by 2020. Ito po inilabas noong 2012. Layunin niya po na babaan ang namamatay sa dengue by less than 50%. Babaan naman ang nagkakasakit ng dengue by less than 25%. And to estimate the true burden of disease. Diagnosis and case management, ginawa po yan ng Department of Health. Integrated surveillance and outbreak preparedness, ginawa po yan ng Department of Health. Sustainable vector control, ginawa po yan, pero ang hirap po talaga sugpuin ng lamok, ang lamok na nakakamatay ng maraming kabataan sa Pilipinas. Future vaccine implementation was put forward in 2012 using the baseline of 2010. Yan po ang sinimulan ng nakaraang administrasyon. At ang basic operational and implementational research ang naging rason kung bakit po ang PCMC ay isinama sa programang ito. Maliwanag po mga kababayan, ladies and gentlemen, that this is a program that is not only acknowledged by the Philippines, but the World Health Organization. Next slide, please.
The National Dengue Prevention and Control Program of the Philippines is mainly focused on vector control and community education. Ang dami pong ginawa ng Department of Health since the 1980s. Patuloy po ito na ginagawa ngayon. Next slide, please. At sa dami ng ginawa ng ating departamento, kaakibat ang ating local government units at ang ating mga communities, hindi pa rin ito kinayang makapagpigil sa dengue. Hindi ito naging sapat para pigilin ang kamatayan na dulot ng lamok na nagdadala ng dengue. The current vector control measures are largely reactive. Gumagalaw po tayo pagka meron ng epidemya at ibang mga LGUs ay nagde-declare ng state of calamity. Aedes aegypti mosquitoes have developed widespread resistance to many common insecticides. Kailangan pa rin po ang pagtutulong-tulungan ng ating mga kababayan. Itinutuloy pa rin ang vector control maski nung sinimula na ang pagbabakuna. Next slide please. Maliwanag ang rason, andito po yung news clippings, next slide please, na kung saan bawat dumarating yung tag-ulan, nagde-declare ng mga calamity or state of emergency yung ating mga probinsya at mga bayan. Next slide please. Maliwanag ang rason kung bakit kailangan ang dengue vaccination. Insufficient prevention and control, lack of a specific treatment, lack of prophylactic measures, wala pa rin pong gamot ang dengue. Merong tinestingan pero ipinahinto namin ito dahil hindi siya sang-ayon sa siyensya. The pressure to do more. Because children keeps on dying, people get sick without a cure to dengue, at ang lamok ay patuloy na dumadami, nangangagat pa rin. The need for a dengue vaccine was established and proposed to me. Next slide, please. Naaprubahan po ng FDA, ang ibig sabihin po, it was proven to be safe and effective. At kaakibat sa pag-aaproba nito, kasama po ang World Health Organization. Next slide, please. Previous slide, please. 23 years of research in 15 countries. Yan po ang sinasabi ng datos na iprinisinta sa amin at verify po namin ito sa World Health Organization sa Geneva at sinabi pong tama ito. Hindi po ito ang unang pagkakataon na yung FDA ay nagbigay ng permiso sa dengue vaccine na ito. In fact, on December 12, 2005, the FDA actually released a permit for the clinical protocol for dengue vaccine. Hindi pa po siya para sa pangmaramihan. Ito po ang para po sa eksperimento ng dengue vaccine. This was licensed in 19 countries. Ngayon, 18 na lang dahil wala na po sa Pilipinas. And this was confirmed to have a 66% efficacy, 93% reduction in severity, at yun ang ating hinahabol, and 80% reduction in hospitalization. Yan po ginawa ng ating FDA sa Pilipinas, kaakibat naman yung ibang mga regulatory agencies sa buong mundo. Ano po ba ang importansya nito? Nung in-approve po ng ating FDA ang bakunang ito, kaakibat po ang pag-approve ng Brazil at Mexico. Yung ating pong FDA ay nagre-review ng dokumento, subalit ang Mexico at Brazil po are actually World Health Organization accredited laboratories. Di hamak po na sila po ay talagang tumutugon sa safety and efficacy of the vaccine. The highlights of the WHO interim report dated December 22, 2017. Sana po hindi natin ito kalimutan. Ang sinasabi niya po, 80% infected with dengue are not aware of the infection. Nakakatakot po ba ito? Opo. Dahil sa pangalawang impeksyon, pwede pong ito ikamatay ng pasyente. The safety signals seen in the trial, yes, there were. At nung amin pong itong itinanong, ang sinabi, 2 to 5 years old, kaya nga po nirekomenda siya sa 9 years old and above. The benefits of the Philippine Subnational Immunization Program far outweighs the risks being a country of high transmission setting. Hindi po kami ang nagsasabi niyan, ang World Health Organization po ang nasabi niyan. The significant benefits in reduction of severe dengue and hospitalization were actually part of the objectives. No severe bleeding, shock, nor death among the vaccinees in all countries who use the vaccine. Next slide, please. Ano po ba ang sinasabi nito? Sa panahon po ni Pangulong Aquino, ang mga bakunang matagal nang available sa pribadong sektor ay naging available na para sa lahat ng mamamayan, lalo na sa mga mahihirap. Ipinapakita po dito na isa po sa layunin nung ako ay umupo bilang
Secretary of the Department of Health na kung ano man yung mga bakuna na matagal lang nasa mga mayayaman, panawagan po ang health equity. Make the vaccines available to the rich, also available to the poor. At ang katapusan nga niyan ay ang dengue vaccine. Next slide, please. Previous slide, please. Vaccination and public health. Ano po bang impact sa community? It is a test actually of our unity as a people, the test of strength between science and misinformation. Why do we fail? Bakit po ba bumababa at patuloy na maraming nagkakasakit? Next slide, please. Hindi na po ito ukol sa dengue. Ito na po laban na bigyang give respect to the Department of Health and support the immunization program. Ito po si Apolinario Mabini, unang punong ministro ng Pilipinas. Kilala siya bilang dakilang lumpo o dakilang paralitiko. Ipinanganak na mahirap pero matalino. Nagsumikap, pumasok bilang katulong, naging assistant ng isang mananahi, nakapag-aral hanggang maging abogado. At the age of 31 years old, a year before the Philippine Revolution, he was inflicted with polio. Next slide, please. He was the brains of the Philippine Revolution. Nakakalungkot na isang taon bago magrevolusyon na paralitiko ang kanyang dalawang paa. Ayaw po nating bumalik ang polio sa Pilipinas, kaya po suportaran ang immunization program. Next slide, please. Naririnig po natin sa mga balita, ang daming namamatay sa tigdas. Measles outbreak in Davao, measles outbreak in Zamboanga, measles outbreak in ARMM, at nagkakaroon ng pagtataas ng diphtheria at pertussis sa NCR. Ito lang po ang iilang komplikasyon ng tigdas. Pagkabulag, encephalitis, pneumonia, diarrhea, hindi po dyan nasama kamatayan. Next slide, please. At bawat pasyenteng nagkakatigdas ay nakakapanghawa ng 17 bata na nakakapanghawa bawat isa ng another 17 children times 17 times 17. Ilan po ang batang mamamatay pa kung patuloy nating sisirain ang immunization program ng Department of Health. Next slide, please. Huwag po natin kalimutan, ano po ba ang nangyari noong 2013? Pumutok po sa ibang bansa ang issue na ang bakuna laban sa tigdas ay related sa autism. Napakasakit po ng dulot nito sa buong mundo, kasama ng Pilipinas. This is a bi-monthly data of the Philippines, kung saan bawat tuldok is a subset of population affected with measles. Despite the fact that the government was giving it for free, kasama na po ang MMR, 2013, dumami po ang tigdas. At pagdating ng 2014, next slide please, yan po ang naging itsura ng mapa ng Pilipinas. Mga kababayan, napakasakit po nang yun pumutok sa ibang bansa ang komplikasyon at kamatayan dahil sa tigdas dinala sa Pilipinas. Next slide, please. Dahil ang pagbabakuna is not only a program for the rich, it's also a program for the poor. Kung mas konti ang binabakunahan, mas kinabakunahan ka, pwede ka pang hindi maproteksyonan pag marami ang nagkakasakit. If most get vaccinated, the protection is bigger. At ipinapakita po yan base sa kolor ng mga tao na nandiyan dyan, how infection spreads if vaccination coverage is only limited. And that is why I respected the recommendation of the directors to target the 3 highly endemic with outbreaks of dengue infection. Next slide, please. Sa herd immunity po kasi na programa ng departamento sa lahat ng bakuna, the 95% protection can shield the 5% para pag dumating yung virus, hindi po pwedeng makapasok sa buong komunidad ng Pilipinas. That's how immunization works. It's not an individual protection, it is a collective protection. Alam ko po na wala po akong gaanong karapatan dahil ako po nasa pribadong sektor. But as a Filipino, as a mother, and as a former legislator, may I appeal to all of you. Yes, let us continue the investigation. Tingnan po natin ano ang nangyari at dapat po mabigyang tuldok ang investigasyon sa dengue vaccine na ito. Continue the investigations being conducted by the DOJ, the NBI, and the DOH. And the Department of Health should be on top of the situation. Sila po ang dapat na pakinggan ng taong bayan. Hysteria and panic will bring us to nowhere. Impending outbreaks and epidemics will be a consequence. Huwag pong lunurin ang ingay ng departamento na napakalaki ang rolyo
sa buong Pilipinas. Sila po ang eksperto, sila po ang boses na dapat pakinggan. Responsibilidad po natin na magsabi ng buong katotohanan. Huwag po nating takutin ang taong bayan. Okay, thank you, Dr. Garin. Your Honor, let me end by saying vaccination is a government's obligation because it is every citizen's right to be protected. Thank you very much. Can you submit a copy of your presentation to this committee? Before we proceed, may I acknowledge the presence of Representative Feliciano Belmonte, Representative Oscar Garin, Representative Anthony Bravo, Representative Rodolfo Albano, Representative Rodalte Marcoleta, Representative Isagani Amatong, Representative Milagros Aquino Magsaysay, Representative Winston Castelo. We now proceed with the presentation of Attorney Acosta. Your Honor, pwede po ba akong lumapit doon? Malabo Yes, po yung please do. Pahiramin na lang ng microphone doon. Opo. Is there any other resource person aside from Dr. Lechon? Ikaw oral lang sa'yo. May video presentation ka? May wala. So oral presentation. At least 5 minutes. Ano? Is there any other resource person who would make a presentation? So after Dr. Lechon, then we will proceed with the interpellation. Dzxl Special Secretariat, coverage. can you please provide a microphone to Attorney Acosta? Ayan, wireless yan. Okay. Good morning po. Ito po presentation, bakit nasangkot ang PAO dito sa pag-imbestiga nitong alleged Dzxl incident tungkol sa pagkamatay, pagkakasakit, mga injuries. Pursuant to DOJ Order number 792 in relation to Republic Act 9406 of Paulo, the Anti-Torture Law 9745, the new Civil Code of the Philippines, revised Penal Code and other existing laws. Please, next slide. Sino po yung, nasan po yung computer? Tira lang ng tira. Ayan po yung mga batas. Alam naman natin lahat. Article 19, the Abuse of Rights Doctrine. Tapos yung 2187, yung mga manufacturer po ng mga pagkain, kahit gamot. Pag pero po may namatay, nagka-injury, ay pwede po managot ng kaso sibil. Ayan, next. Ito po ang 26 na bata na ang mga magulang ay humiling ng forensic examination ng Public Attorney's Office sa Region 3, 4A, sa NCR, at kamakalawa po ay sa Cebu. Next slide. Ang Volunteers Against Crime and Corruption po ay sumulat sa akin way back December 7, 2017 at nirefer po ang bata na taga-Bataan, si Christine May de Guzman, na di umano ay kinukwestiyon ng magulang bakit namatay at ang sinisisi ng magulang ay Dzxl. Next slide. Ito po naman ang Department Order ni Secretary Aguirre. Kami po kasi sa PAO ay attached agency kami ng Department of Justice. Inutusan po kami to assist possible Dzxl victims in their injuries, illnesses, and deaths. Next. Ito po naman ang batas namin na pinalakas noong 2007 kung saan isinuksok ng Kongreso in the exigency of the service the PAO may be called upon by proper government authorities to render such service to other persons subject to existing laws. Kahit hindi po indigent o kahit kumbaga hindi namin regular course, pag may mass disaster, mass problem, national interest cases, pinatawagan po kami ng pamahalaan. Next. Ito po naman, Principal Law Office of the Government po ang PAO, kaya po na-strengthen. Kahit po kami independent, meron po kaming policy and program coordination sa DOJ. Yan. Ang authority po at responsibilidad sa pag-exercise ng mandate ng PAO ay nakasalalay po sa inyong abang lingkod. Anniversary ko po, 17 years na akong PAO chief noong Biyernes. Next. Si Secretary Bungko din po, nung DBM Secretary pa, ay binigyan po ako ng authority para po mag-avail ng professional services ng isang forensic consultant. Ito nga po ay sa katauhan ni Dr. Erwin Erpe.
Kaya po nakapagtatag ang PAW ng forensic laboratory, kagaya po ng nasa Maryland, saka sa Washington DC ng mga counterparts namin, meron po silang forensic experts. May kakayanan sa forensic medicine, blood pattern analysis, crime scene reconstruction, ayan po, forensic sociology at marami pang iba. Next. Siya po ay forensic and medical evidence analysis, forensic examiner, nandiyan po sa kanyang professional practice. Siya po ay doktor na, lawyer pa. Kaya po sa mga medical legal cases, siya po ay matagal nang, kumbaga ay nagtuturo rin sa Ateneo College of Law at sa iba't ibang law school. Next. Siya po ay medical legal consultant na iba't ibang ospital noong pang 1996. Ibig sabihin, 22 years na po. Forensic consultant po siya ng PAW sa bisa ng kautusan ni Secretary Emilia Bongco din noong 14 years na po. Lawyer siya for 16 years, physician since 1993. May Master of Laws po siya ongoing pa. May certificate po siya sa Harvard. Ayan po, hindi po naman mabibili yung certificate sa Harvard. Talagang paghihirapan mo po yan. Diploma in National Security. Ayan ang kanya. Next, ayan. Next. Siya po ay nag-aral ng forensic anthropology, physical anthropology, human sociology, iba't iba pa sa UP po, sa UP Diliman. At meron po siyang forensic studies sa Virginia Institute of Forensic Science and Medicine, University of Virginia. Meron po rin siyang sa New York, sa Tennessee, sa Forensic Anthropology Center, at meron din po siyang kaalaman sa body farm, sa mga patay po. Next. Ang kanyang mga association, life member po siya na International Association for Identification. Ayan po yung mga yan. Hindi ko na po babanggitin, nakikita nyo naman. At may mga awards din siya bilang Most Outstanding Forensic Expert. At pati PLM po, ginawaran siya ng outstanding alumnus bilang forensic expert noong pan 2017. Next po. Si Father Robert Reyes po mismo at si Bishop Efren Tundero ang kasama pong nag-inaugurate at nag-bless ng aming forensic lab. At nung ma-enhance po yan, pursuant to Paulo, si Secretary Agnes de Banadera pa po ang siyang nag-ribbon cutting. Ayan po. Next. Si Mr. Julius Babaw at si Mr. Palio Bidjones sa mga witnesses mula sa media, in-air po nila yung ating PAW Forensic Lab. Next. Yung pong Bausi cases, may kakayanan tayo dahil meron ng batas, PAW ang tutulong. Next. Yung pong mga rape cases, 8353, may kakayanan din po ang ating laboratorio. Next. Yung pong Anti-Torture Act, ayan po, yung PAW po, binigyan nyo ng karapatan at kapangyarihan na mag-imbestiga ng mga torture cases. Ayan, dalawang article po, section po yan. Next. Dito po sa kasong ito, kung mapatutunayan po, meron pong torture among children, the use of drugs to induce extreme pain or certain symptoms of a disease, tsaka analogous of acts of physical torture. At kapag po napatunayan, may torture committed against children, pwede pong maparusahan ng habang buhay na pagkabilanggo ang mapapatunayan. Next. Yung sinasabi po ng DOH na hindi kami nakikipagtulungan at kami hindi sumasagot po kami. At ang una namin hiniling ay master list ng nabakunahan para po sa sinasabi ng sanuping surveillance and monitoring sana makipag-coordinate tayo sa mga local health officers. Pero hanggang ngayon po wala pang master list na binibigay ang DOH. Next. Yan po, ang NBI din ay inutusan ni Secretary Aguirre na mag-imbestiga. Iba po yung sa NBI, doon po sa procurement. Ang PAW po doon lang po sa mga namatayan, nagkasakit at nagkaroon ng mga problema at nasa ospital na sila. So kami po ay sumulat sa DOH. Ang mga magulang kasi ang gustong idemanda DOH dahil ang DOH na nag-spearhead ng mass vaccination. Under clinical trial pa yung gamot na yan. So yun po ang kaya kami ay nag-atubili na makipag meeting sa isang lugar dahil ayaw po namin mabawasan ng aming kredibilidad. Next. Ayan po yung mga palitan ng aming sulat. Next. Ayan po. Sumulat din po kami sa DepEd. Paying master list, hanggang ngayon wala pa rin pong master list. Ayan, next. Ayan, si Dr. RP po ay kino-question ng iba na hindi raw forensic, mahusay sa forensics. Siya po ay 14 na taon na namin konsultant sa bisangan ng kautusan ng DBM. At gayon din po ng iba't ibang ospital since 1993 and 96. Opo.
Next. Hinawakan po niya ang kaso ni Bonita Baran, yung binulag ng amo kung saan naging batayan ng Kongreso ang Kasambahay Act. Ayan po. At siya in-interpellate ni Senator Jingo Estrada. Next. Ni Senator Juan Ponce Enrile at ni Senator, ayan sila. At maging si Senator, next, Tito Soto. Ayan po yan. Next. Ayan, si Tito Soto po, si Senator, ay nagtanong pa kung yung scars ay self-inflicted. Naipaliwanag po ni Dr. Erpe na hindi self-inflicted. Next. Ayan po, next. Ito pong alleged EJK case kung saan talagang ang gobyernong Duterte ay pinaakusahan. Si Dr. Erpe po ang in-invite ng committee ni Senator Ping Lacson. At siya po nagpaliwanag na dapat pong makasuhan ng murder at iba't ibang krimen ang mga pulis dito. Next. Ayan po yan, yung kay Kian. Next. Attorney, can you concentrate on the related subject matter? Kasi EJK na po yan. Sige po, That next, is not next. included in the subject matter. Doon po tayo sa dengue cases. Next. Okay, next. Page of the Stars, next. Ayan. Kasama pa po ang Visconde Massacre niya. Ang tagal na ng Visconde Massacre. Nilampasan ko na po. Pero ito na po yun. let us focus on the investigation of the 14 deaths. Ito na because that is not related anymore. 26 deaths po na ang na-encounter ng forensic lab. 3 groups of Point of forensics. clarification, what we heard is 29 deaths. Tapos po ng forensic lab natin ay 26 deaths. 26 po as of Okay, Saturday. but out of 26, only 14 are undergoing investigation. Iba ho yung sa PGH Yung 14 nila, nakaapat pa lang kami, meron na silang 14. Kaya hindi nga namin alam kung sino-sino po we'll mga bata. separate your investigation from their investigation. Please Opo, proceed separate and po. then focus on the dengue cases. Opo, sir. Ito na po yun. Ang tatlong grupo po ng mga doktor na bumubuo sa PAW Forensic Team, Clinical Team, meron tayong Internal Medicine Specialist, Infectious Disease Specialist, mga expert po sa dengue. At isa dyan ay contemporary pa po ni Dr. Scott Halstead. At meron po tayong tatlong medical legal officers at meron po tayong 2 consultant pathologists. Next. Ito po yung mga bata. Next. Mr. Chair, ma'am. Dito po. Yes. Ma'am, sorry ma'am. Pwede lang kung makuha yung names ng mga experts na yon? Subject to their authority po. Kasi ayoko po madrag ang ating mga experts sa problema sa court kasi magte-testify Mr. sila. Chair, may I Opo. request through the committee that we get the names of these medical experts? Attorney, you are sasagot po under natin. oath, so may we request the names of those, kasi ilalabas po, baka naman sinasabi lang ninyo, meron kayong pathologist, pero wala naman kayong pathologist. Meron so po, we really meron po. need real names. Meron po, may report na ho sila. Yung totoong tao talaga, hindi yung nakalista lang doon. Sige po. Sige po, yun lang po may authority ako. Si Dr. Amata po, pathologist ng Ospital ng Maynila Medical Center. Yan po ay City Government of Manila Hospital. Ayan. Si Dr. Amata po. Yung isa po, hindi ko dala yung name. Tapos sa ating internal medicine po, hindi pa po akong pahintulot. Sa dengue specialist po, meron po tayong mga taga San Lazaro na dengue specialist. Hingi pa rin po ako ng permit. Doon sa ating mga medical legal ay si Dr. Erwin Erpe, Dr. Alexis Sulit, Dr. Angelo Ramos. Yun po yun. Ito po naman ang susunod. Matatapos na po ako. Dead dengue vaccine recipients. Kaninong panahon siya nabakunahan? Sa panahon po ni Secretary Garin, lumalabas na 18 po ang namatay. Ayan po, yung dito. First dose, nakasulat po yan, nakatabulate. Sa panahon... Doon sa 18, lahat yun naturukan ng... First dose po. First dose. Po. Pero the question is, itong 18 ba, ang kinamatay ba, dengue, o baka naman ibang cause of death? Gusto niyo po kahit di ako doktor, sasagutin ko dahil napag-aralan ko. Sagutin mo kahit hindi ka doktor. Meron pong strong link sa dengue sapagkat ang kanilang organs... No, my question is, doon sa 18 na naturukan, kasi meron pong mga namatay, hindi naman dengue yung kinamatay. Ganito po yan. Yung sa 18 na naturukan, ilan ang dengue patient doon? Sila po
ay may mga sintomas ng dengue. Subalit ang Dengvaxia po, Symptoms ng dengue, pwede ba, is that acceptable, Secretary Duque? Na can you say symptoms? No, well, the more definitive approach to finding out whether the cause of death is dengue is the identification of NS1 antigen. okay po, subject, isa pa lang po kasi ang natatapos ng PAO at naisampang kaso. At ang kaso po ay laban sa Sanofi Pasteur, sa Swellig Pharma, at kinalulungkot ko po kay Secretary Garin at ibang DOH officials. Yun lang po. Yun lang So po yung yun. 26 na sinasabi nyo na namatay, lahat yun naturukan ng Dengvaxia. Opo, meron may first dose, may second dose, may third dose. Pero Ganun nakalagay po dyan ng, ano po ang cause of death dun sa 26 nilagay ninyo? Ganito kasi yun. Yung iba po nakalagay, acute respiratory arrest, encephalitis, appendicitis, septic shock. Yung lahat po na yun ay mimic ng severe dengue infection sang ayon sa WHO document na ipinadala po sa amin. Your Honor, may I be allowed to answer? Yeah, patapusin na muna natin, Dr. si Atty. Acosta. Tapusin nyo na. Papa. So sa panahon po ni Secretary Ubial, dahil itinuloy niya, ayan pong mga pula na yan po ay sa kanya. Sa panahon niya namatay. At sa panahon ni Secretary Duque, nalulungkot din po ako, meron pong 3 nang namatay na sa panahon niya naturukan. 3 bata po, 2 sa Muntinlupa at 1 po sa Caloocan. Yeah, next slide. Siguro po ilagay na lang ninyo yung year. Huwag na nyong ilagay panahon ni Secretary Duque, ni Secretary Garin, panahon ni ano. Parang sinasabi mo sila ang may kasalanan kaya namatay eh. Wala akong sinasabing gano'n. Kaya nga wag yun. Dapat ilagay mo doon yung year ng pagkamatay. Huwag naman dahil sa panahon nila. Ay, ano po yan nasa, ano po tayo investigasyon po yan Ngayon, bakit po ang PAO hindi nagsishare o nagko-collaborate sa UPPGH? Dahil may sabi, ayaw na namin makapag-collaborate sa UPPGH. Meron pong conflict of interest at may violation of attorney-client relationship. Ayan po, dahil yung pong Dengvaxia victims ang gustong idemanda ay ang mga opisyal ng DOH. Kaya hindi po kami join sa kanila. Yung po naman tissues, itong 26, hindi namin ma-share dahil kailangan may pahintulot po ng mga magulang dahil yan po ang corpus delicti or body of the alleged crime. Tapos, naisampa na po ang Pistilos case, sabi ko nga, versus Sanofi Pasteur, Swellig, and incumbent and former DOH officials. Damages po yan. Yan lang po nasampa ng PAO. Tanging iisa pa lang case. Hinihintay pa po namin ang mga histopathological exam ng ating mga pathologists. Next. Ito po yung front page ng case. Diyan po sa Quezon City. Next. Sino po sinampahan yung kaso? Si opisyal po ng Sanofi, saka Swellig, saka si Secretary Garin. Kasi may kaso po sa Amerika. Kapareho niya. Ang dinidemanda lang po ng civil case ay yung pong Secretary of Health. Opo. Yun lang. Opo. Opo. Ayan. Bakit hindi po namin pinayagan ang UP pathologist mag-join sa forensic team? Ang nagpasalita po sa press con si Dr. Maria Cecilia Lim. Meron po nagpadala sa akin ng Lifestyle Magazine, meron po silang conflict of interest dahil si Dr. Porton, hinay ng ACRA na consultant na siya namang defense lawyer ng Sanofi. Si Maria Cecilia Lim naman, siya po ay professional partner ni Dr. Porton sa UP Pathology Department. Next. At may bahagi dito sa kanilang mga press release na to, silang dalawa ay nagdedepensa sa bawat isa whenever each other credibility is being questioned. So next, kaya may conflict of interest po. At sumulat po ang ACRA sa akin, na ini-inform nga kami na pwede ba isali nyo si Dr. Porton dyan sa mga forensic autopsy nyo. Sinabi nila, client nilang Sanofi. Kaya may conflict of interest dahil na-idemanda na po ng PAO na nire-represent yung mga namatay, itong first family, na-idemanda na po ang Sanofi. May conflict of interest. Next. Next. Yan. Ito namang sinasabi ni Dr. Cabral, stop, walang examination. And may nagpadala din po sa akin, siya pala ay Board of Trustee ng Swellig Foundation na binuo ng Swellig Pharma. So, conflict of interest din po siya. Kaya hindi ko siya pakikinggan. Ang pakikinggan ko po ay si Secretary Aguirre na head ng DOJ na may utos po sa akin at sa amin na tumulong po dito sa mga biktima. Next. Ayan po ang definition ng conflict of interest. Alam po ng mga lawyer yan at dapat alam din ng mga doktor. Next.
Ito po naman sa UP, may nagpadala din po sa akin ng newsletter, yung palang Swellig Foundation, ipapagawa ng malaking building ang UP. At meron pa silang press release. Next. Ayan po, Dr. Stephen Swellig Building. Ako po, may oath sa lawyer, bawal po ang conflict of interest. Ayan po, sa presentation po ni Dr. Quizon po yan. Attorney. Ang Swellig Pharmaceutical is totally different from Swellig Foundation po. You have to separate Swellig Foundation sa Swellig, iba ho yun. Iba nga pong entity, pero ang bumuo po ng Swellig Foundation ay ang Swellig Pharma. Parang Kapuso Foundation ng GMA Network. Ganun po yun. Para din Kapamilya Foundation ng ABS-CBN. May soundbites po si Dr. Cabral dyan na nagbuo po niyan ay Swellig Pharma. Kasi yung lawyer tayo, kailangan maingat tayo para tayo presentation? Malapit na ako, personal lang, sir. Can you wrap up your presentation? Opo, sir. Next. Ito po yung si Dr. Scott Halstead, meron siyang statement na sana wag bilhin ang bakunang yan dahil may problema yan. Pwede magka-adverse reaction at fatal manifestation sa mga bata. Pwede mo ba may sound? Maigsi lang ito, 1 minute lang to. Sige, pero another 2 to 3 minutes na lang po. Opo. Lakasan po natin. Sound. May sound ba dyan? Before we proceed, may acknowledge the presence of our very active Majority Floor Leader Rodolfo Fariñas, Deputy Speaker Sharon Garin, Representative Amy De Sos, Representative Rodel Batucabi, and Majority... Yes, pakiproceed na po, attorney, para meron pang isang presentation. Ayan ako, lakasan ng sound. Ito ang video na ginawa ng tanyag na scientist na si Dr. Scott Halstead para sa Senate Blue Ribbon Committee nang magsimula ang investigasyon noong Desyembre 2016 tungkol sa umano'y questionableng pagbili ng 3 bilyong pisong Dengvaxia. Si Halstead ay isa sa mga nangungunang eksperto sa mundo pagdating sa dengue at mosquito-borne viruses. Hangad niya na maiparating sa Department of Health sa tulong ng Senado na habang makakabuti ang Dengvaxia para sa mga nagka-dengue na, ito'y maaaring makasama sa mga hindi pa nagkaka-dengue. If you're seronegative and your very first dengue infection is going to be very trivial, but you get vaccinated, then your first dengue infection may put you in the hospital and it may be worse. Payo ni Halstead, alamin kung sino ang seronegative o yung hindi pa nagkaka-dengue at huwag ibigay ang Dengvaxia sa kanila. This is a vaccine that is doing harm, but it's doing harm in a way that can be avoided. Ang babala ni Halstead ay base sa resulta ng kanyang pag-aaral na na-publish sa isang international medical journal noong March 29, 2016. Ilang araw bago ilunsad ang mass dengue immunization program sa Pilipinas ng Aquino administration. Inamin ni dating Health Secretary Janet Garin sa Kongreso na hindi niya binigyang halaga ang pag-aaral ni Halstead dahil ito ay kinontra ng ibang eksperto. Nang pumasok ang susunod na administrasyon, gumawa si Halstead ng video. Pero hindi naman naipalabas ang video ni Halstead ayon sa Senate transcripts. Sa halip, binigay ng health advocate na si Dr. Antonio Danz ang buod ng mensahe ni Halstead. Inimbitahan din niya ang mga nandoon na panuorin ang kabuuan ng video pagkatapos ng hearing. Kabilang dito ang nooy Health Secretary na si Pauline Ubial. Noong nakaraang buwan, nang tanungin si Ubial kung bakit sa ilalim ng kanyang panunungkulan ay hindi na-test ang mga bata bago bakunahan ng Dengvaxia. Sinabi ni Ubial, masyado itong mahal. Handa si Halstead na bumiyahe sa Pilipinas mula US kung iimbitahan siya ng Senado. Pero sa ngayon, ang payo niya sa gobyerno, kilalanin at ilagay sa special watch list ang mga seronegative na nabigyan ng Dengvaxia at alertuhin ang mga doktor, magulang at teacher nila. Gigi Grande, ABS-CBN News. Next slide, please. Yan po yung babala ni Dr. Scott Halstead. Tapos, hindi po napakinggan. Kaya nabili pa rin po yan at nagkaroon ng mass vaccination. At si Dr. Susa Mercado po naman, napanood ko, merong formulary executive committee nagpalabas ng warning, babala, na may panganib pero hindi po nasunod. Next. Ito po si Father Anton Pascual. Ayan, meron sa sinasabi,
Kaya kailangan talaga investigasyon, ipagpatuloy ang kaso pang malaman kung sino may But that is only his opinion. We want yung facts po. Wag na na-present kung anong opinion Ito niya. lang, sir. Opinion ho lang yan eh. Opo, sir. Ito po sa pasture document, December 22, 2015. Pinadala daw di umano sa sa FDA. Nakasulat po dyan yung 4 na risk: viscerotropism, anaphylactic allergy, neutrophism, at saka po severe dengue. Nagbabala sila. Pero nabili pa rin po eh. Next. Ayan, under clinical trial phase 3 pa po ang Dengvaxia dahil November 2017 pa ang tapos ng clinical phase 3. Pero 2016 nabili na yan at nagkaroon ng mass vaccination. Walang screening, walang informed consent. At yun nga, mass vaccination, nagkaroon na ng, ayan, may namatay nga po. Next. Ayan po yung nakuha namin sa WHO. Dito sa Pilipinas, November 2017 pa ang tapos ng clinical phase trial na 3. Sa ibang bansa po, April 2018 pa. Ang tanong, bakit clinical trial pa itong gamot na ito? Bakit binili? Next. Ayan, ang documentation process po ng PAO, request from parents, request for forensic exam, and then may request din from parents sa mga clinical records and other diagnostic tests. Ang UPPGH yata hindi pa po nagsasabit hanggang ngayon. Next. Ayan po, next. Ito na po si Dr. RP na po magpapaliwanag nito tungkol sa diagnosis. Maigsi lang po ito. Sabi nyo kanina po si Dr. RP po, tatanungin niya. Dzxl. Before we recognize Dr. RP, tapusin na ho muna yun. Ito sa kanya na yung party ito eh. Meron mo siya na mas... paki-play na nga yung sa kanya, Bon. So sa datos po ninyo, hindi 29, 26 pa lang. 26 pa lang po ang tapos, pero may 4 na po pa po nakapila. Hindi, wag na muna yun. Kasi according to Yusik Domingo, 29 na hong namatay. Hindi po ba? Yung 29 po, yung 14 cases po yung napunta sa PGH and then another 15. Pero, so 29 po yung, yung records natin na complete. Pero meron pa po talagang nadadagdag. I think as of yesterday, we had 39 cases that are pending. So out of 39, yun na nga, 14 lang yung under investigation. Okay, wrap up na po, attorney. Bali po, sir, 26 po ang natapos ng forensic team. At 2 pa lang po ang lumalabas na histopathological exam ng mga tissues. Ipapile po namin this week yung pangalawa. Civil cases po. At hinihintay po namin ang resolusyon ng Kongreso ng lower house and upper house tungkol po sa inyong mga rekomendasyon. Kaya po, civil cases lang po ang pinapile ng Public Attorney's Office. Ito po yung sa ilang slide lang po ito. Parang ilan lang to? Konti lang po ito. So, kung papahintulutan niyo po, si Dr. RP na po magpapaliwanag tungkol po sa nakita sa 26 na bangkay. Opo. Dr. RP, kayo na po, para malaman po natin. Kasi kaya nga pinapatawag kayo rito. Now we have to know also, because the reason why we called them here is we want to know saan na pumupunta yung investigation nila. It would be a waste of time if we do not hear them also. Magandang umaga po. Ito po yung summary ng aming mga significant findings in the 26 cases we did with the PAO forensic team. Next slide, please. Ito po yung unang case na final kay Angelica Pestilos. The family, through the Public Attorney's Office, filed a civil complaint before the RTC of Quezon City. Next slide, please. Ito po yung summary of the findings. Sub-judice na po yan, and I will testify in this particular case. So, next slide, please. Next slide. Next slide. Ito po yung 26... Pwede kang bumalik, makita po natin yung cause of death. Sige po. Let's go back. Sa amin pong forensic report, ang immediate cause of death po ay acute respiratory failure, and then the antecedent cause is pulmonary hemorrhage extensive in all areas of the lungs, including the left and the right and all lobes of the lungs. Underlying cause is viscerotropic-like disease secondary to Dengvaxia vaccination. And significant conditions contributing to death, yun po yung systemic lupus erythematosus, lupus nephritis, and invasive pulmonary aspergillosis.
Next slide, please. Ito po yung 26 na mga bata na dumaan na po sa pagsusuri ng Public Attorney's Office Forensic Team. Next slide. Ito po yung Dengvaxia death pattern na nakikita namin sa 26 vaccinees na na-examine po ng Public Attorney's Office Forensic Lab. Ang unang-una po ay, except for one, ay negative po for history of dengue infection. And then second, these children received 1, 2, or 3 doses of Dengvaxia. And then number 3, they became sick after vaccination. Halos pare-pareho ang nararamdaman. Nagkakaroon ng fever, nagkakaroon po ng headache, stomachache, then body weakness and slurring speech. And then number 4, ang bata po ay namatay 11 days after the last dose of the vaccine, up to 8 months after vaccination. The usual period po is 11 days up to the 6 months. Ang usual finding po on forensic examination, hindi pa ho kasama dito yung clinical pattern at yung histopathological examination, ay usual po ay dalawa: enlargement of the different organs, frequently the liver, spleen, and the 2 kidneys. And then we see extensive bleeding doon po sa mga internal organs as well as the brain. Kadalasan po ay brain. Next slide, please. Ito po yung mga brain hemorrhage na nakita namin. Out of the 26 ay 22 po sa kanila ay may brain hemorrhage. 11 out of the 22 are severe brain hemorrhage. Next slide, please. Next slide. Ito po yung iba pa, ng mga cases of hemorrhage, brain hemorrhage. Next slide. Next slide. Ito po yung mga different organs affected by severe bleeding. We have the lungs, kidneys, gastrointestinal tract, at saka po yung liver. Next slide. Ito po yung ibang mga organs. Next slide. Ito po yung kahapon po, nung isang araw ay may severe bleeding po sa heart yung bata, including the lungs. Next slide. Out of the 26 cases, 6 po sa kanila, 9 had 3 doses of Dengvaxia. Next slide. These are the confirmed cases based on clinical data. 4 out of the 26 confirmed cases of dengue fever, hemorrhagic fever. Next slide. Next slide, please. Ito po yung process of the forensic examination from the request up to the performance of the histopathological examination by the pathologists. Next slide, please. Timeline po yan ng examinations that we did, including the timeline of the announcement made by the UP-PGH panel. On the 4th examination po namin, when the DOH announced, we had only 4 cases. No? Yung mga cases po namin is separate from the cases being announced by the Department of Health. So, totally separate po yun. I don't know if they are overlapped because we don't know the names of the victims na being studied by the PGH. So, entirely we have no knowledge of those names or their families. Next slide, please. Ito po yan. Next slide. The last examination we performed was last Saturday, February 24 in Cebu City. I think that's the last slide, Your Honors. Are you through with the presentation? Yes, okay. We'll now proceed to, before we start the interpolation, we'll now proceed to Dr. Liachon. Please, a 5-minute presentation. Maraming salamat. Mr. Chairman. Yes. Mr. Chairman. In front of you, Your Honor. Dr. Garin. Yeah. Mr. Chairman, just for the record, because earlier Attorney Acosta mentioned that this is the clinical trial has not commenced. For the record, Your Honor, 2013 po, completed ng Phase 3A clinical trial. That's the requirement not only of our FDA but international organizations in the issuance of permit. And again, let me also
for safety and efficacy, let me categorically state that the phase 3A active phase trial is the same recommendation required by the other countries who gave this vaccine a license. Do you have documents regarding that matter? Yes, Your Honor, Can you FDA can please submit submit. it to this committee? Your Honor, may I request that Director Lulu Santiago be quickly made to comment on the agencies that requested the checklist for the licensing of dengue vaccine. It can be given in one statement, Your Honor. Before we proceed, can we also request Atty. Costa to please furnish us a copy of your presentation? Before we recognize Dr. Lechon, Ms. Santiago, please confirm what Dr. Garina said. Thank you, Your Honor. This is to confirm the statement made earlier by Secretary Garin with regards to the conduct of the clinical trial phase 3A. That is actually enough as a basis for the evaluation of the vaccine. And those documents were actually used by the other 19 regulatory authorities. Do you have documents to support that confirmation? Yes, Your Honor. And that was also the document used by the WHO and the other technical experts who did the review in Geneva last July 2015. Okay, can you please submit those documents to this committee? Atty. Acosta, We will, Your Honor. will you refute the statement that it counter to your presentation? We have a document from WHO that Timbaxia has finished its clinical phase 3 trial up to November 2017, and other countries outside Philippines April 2018. It's at the internet. Yeah, anyway, the committee will receive that. all those documents for our evaluation. Yeah. Your Honor, for the record, phase 3B is hospital phase. That's for additional claims. Thank you, Your Honor. Ma'am Santiago. Your Honor, i-ano ko lang din po para siguro doon yung confusion eh. The clinical trial phase 3 is actually divided into two phases po. Phase 3A, yun po yung sinasabing active phase, at saka yung phase 3B, yun yung hospitalization phase. The statement made by Atty. Acosta with regards to the completion of the study in 2017, late 2017, was also correct. Pero yun po sinasabi na 3AB for purposes of product registration, natapos po yun ng December 2013. Okay. Anyway, submit those documents and also the document of Atty. Acosta. Yes, Atty. Acosta. Your Honors, we are now submitting 22 copies of our presentation at the Secretariat. Yes, okay. Thank you. And then the WHO complete document will be submitted not later than tomorrow, Your Honor. Okay. Dr. Lechon, you're given 5 minutes for your presentation. Maraming salamat, Mr. Chair. I have here Dzxl Special coverage. Hello. Is it clear, sir? So in this particular document, you have here the certificate of product registration per prescription basis only. So therefore, for mass vaccination, hindi ho siya pwede as attested during the Formulary Executive Council. But what is important, sir, is in this particular annex, December 22, in which Sanofi Global and Sanofi Local actually identified 4 risk, which is anaphylactic reaction, that is severe allergy, bisitropism, which is acute muscular vital organ dysfunction after vaccination, neutropism, increase in the severity Microphone, Secretariat. of the dengue disease and occurrence of severe dengue over time. All right, sir. Now, when we heard the mass vaccination in January 2016, 1 week before the vaccination, we wrote a position paper which was presented in Congress here, but we were not allowed to present on the first day. And there are basically 4 reasons. The first one is the lingering problems in terms of safety as predicted already, kasi nangyari na November 27, that there will be severe dengue and seronegative patient. Second, it's not a
is a misplaced priority considering there are 200,000 cases of dengue with 600 deaths. And to vaccinate 1% of the population is not cost-effective. Number 3, the cost-effective study was biased because the investigator from the FEC was sponsored by Sanofi. And the last one, which is the most important reason, is the hasty mass vaccination, considering you need 12 to 18 months based on the Formulary Executive Council to actually do mass vaccination. Now I have here documents, sir, that Sanofi supposedly would actually present a risk management plan after 1 year. So sa pagmamadali, sir, they need to present three studies: dengue 11, dengue 15, dengue 13, and dengue 16, which is actually on pregnancy and other studies. On April 2017, a memo from Dr. Benjamin Ko to Attorney Catherine Austria, and it says that the Center for Drug Regulation and Research respectfully submits and reports the violation of the subject marketing authorization regarding the post-approval commitment for dengue tetravalent vaccine for the following reason: failure to timely submit post-approval commitment documents and provide a complete, accurate data information as required in risk management, and the issuance of incomplete as well as inaccurate data based on this. So the recommendation here was April 2017. And based on the studies here, based on Dr. Dan's testimony in Senate, that only the phase 3 was over in September and October, and that triggered the November 27 product label change that it will actually potentially cause severe dengue in seronegative patients. And therefore, on December 4, Secretary Duque stopped the mass vaccination. The FDA suspended the sales and distribution of Sanofi. But on December 29, FDA Director Sharad Puno, based on the April 2017, so it was sat, this document, somebody sat on this particular risk management plan of the safety data. If this could have been acted upon, therefore the expansion to the Region 7 and all of the deaths related to this one could have been averted. And based on this data by Sharad Puno, they fined Sanofi 100,000 pesos plus suspension of 1 year because of non-compliance to safety data that they actually promised on the CPR of December 22. And what is very repulsive is that they actually conceal the 4 identified risks. It should be written in the informed consent so that the mothers, the victims, are aware of the dangers. That is bisitropism, which is acute dysfunction of the organs after vaccination; neutropism, that is related to the brains and cerebral nervous system; severe anaphylactic reaction; and the last one is severe dengue, which has been proven already in the global advisory of November 29 by Sanofi. That is actually the admission of Sanofi that severe dengue can actually potentially be present, which was predicted 2 years ago in this August hall when we were actually prevented to present during that time. And that is under the Committee of Health of Angelina Tan, supported by a resolution by Congresswoman Sonsing, and of course through a plenary discussion by Congressman Lechon. So that's all. In summary, Mr. Chair, you have here a problem of concealment of data, particularly safety. There was safety mass vaccination based on the Formulary Executive Council.
You have here a classic regulatory capture in which the companies would influence the FDA and the FEC. You have concealment of data on safety, which actually for public interest, dated April 2017, acted upon only on December 2017. And to me, this is a great sin to the Filipino nation, considering this was a program of the government. Thank you, Your Honor. Point of clarification, Dr. Lechon. Are you clearly saying that Sanofi did not submit a risk management plan to FDA? Ganun po ba? Yes, sir. They promised to submit it by December 2016. But the FDA actually followed up. And through a letter April 2017, because of this repeated failure of Sanofi, Dr. Benjamin Ko actually created this particular memo addressed to the legal department of the FDA. But it was acted upon. Sarid Puno is here, the Director General. Are you confirming the statement of Dr. Lechon that Sanofi Pasteur did not submit a risk management plan to your office? Yes, Your Honor. May I just clarify a few things, sir, about the statement of Dr. Lechon. First and foremost, I was appointed August 2016, so the approval of the Certificate of Product Registration, which is the pre-market approval, happened under the watch of Ms. Lulu Santiago. And when I was appointed, it's basically monitoring the post-marketing report submissions. So I think what, I believe what Dr. Lechon is emphasizing is the failure of Sanofi to to their commitment, no, not changing the RMP, the risk management plan. Ito po ay, when you say risk management plan, it is part of their post-marketing commitment. No? It is a mortal sin, sir. No. When you keep on changing your risk management plan, most of the time in all other countries, they cancel the distribution or the selling of this medicine. Okay, and what happened was when I first came in, we immediately looked into all the documentations, but we weren't able to really dig deeper. No po. So basically, when we first looked at their non-compliance to advertisements, kasi bawal ho ang nag-advertise ng prescription medicines. Inissuean ho namin, we immediately issued a report of violation. And then afterwards, upon checking again, okay, I had to check, no, because the Center Director for Drug, okay, does all the approvals, which is actually delegated by the Director General. Kumbaga, I should have that presumption of regularity that they are doing their job, and that since this policy, okay, this Dengvaxia is a national issue, no, I presumed, okay, that Dr. Benjico was doing his job in closely monitoring the submission of the post-marketing reports. Ang nangyari po, sir, we had to investigate, and then we found out several issues wherein there's doubt in terms of like submissions or entertaining or accommodating Sanofi. No po. So again, going back, yes, it's true. Risk management plan, they kept on changing, and basically the admission that that Dengvaxia is only for patients who already had dengue, they informed us very late. As you can see, if you can, we've visited some of the documents of Singapore recently, and if you will check on their publication, they approved the Dengvaxia CPR October 2016. Okay, sir. But, okay, with their publication, they already announced that it is not to be used for patients who hadn't had dengue. So, sir, ibig sabihin, alam na nila, dapat December 22, 2015,
alam na nila at dapat sinabi na nila sa Pilipinas na hindi ito pwede sa mga batang hindi pa nagkakaroon ng dengue. No po? So, I think the gap there, sir, now is why didn't FDA act immediately or what? And with that kind of gap, we've formed the FDA Dengue Vaccine Task Force as approved by the Secretary of Health, and we are doing our. They have their initial findings already. It will be provided to Secretary Duque this week, sir. No po. But then nandun po, they have indicated there. The accommodation being given to Sanofi, okay, the non-compliance to standard requirements like like for example, sir, bawal ho magsabit sa FDA ng direct yung stakeholder to the evaluator or to the director. And with Sanofi, it happened. No po. They were there is this circular in FDA that I released that we are prohibiting all clients to enter the FDA headquarters. All stakeholders or clients should go through FDA Action Center where all transactions should take place. But with Sanofi, okay, they were able to give the USB to Director Benjico directly. Dito ba si Benjico? Is Benjico here? Wala. So, yung mga advanced copies po, Mr. Chair, yung mga gaps na yon, we are still investigating. The Dengue Vaccine Task Force is still investigating. But what I'm only telling you now is in short, you are insinuating that Sanofi was given special treatment. Considering, sabi mo kanina, hindi pwedeng dumirekta yung mga manufacturers, it has to go through a process, and there is a center to accepting these applications or whatever. But in this case, Sanofi went directly to Benjaminco. Yes, sir. Looking at all the circumstances, definitely, that's the conclusion. And then, point of clarification po, sinabi ni Dr. Lechon kanina, Sanofi did not submit the risk management plan, but according to you, they were able to submit, but pinalitan lang, palaging nagpapalit. They submit, first, when you say post-commitment report, okay, there's a deadline, sir. So they should have submitted the viscerotropic, all those things. So they were not able to submit it on the deadline? Hindi po sila nag-submit, opo. And then, binago po nila yung schedule kung kailan nila isasubmit. And then you also stated that it is a ground for cancellation. Yes, sir. Then why did FDA not cancel it? Sir, we suspended the certificate of product registration. We have to take into consideration due process. You suspended the CPR of Dengue Vaccine. Yes, sir. When did you suspend it? December 27 or 29, 2017, sir. December 2017. Yes, sir. That's after they released the information already. Yes, sir. It was too late already. Sir. Just a very important interjection. May I address this question to Director General Puno? Nung sinabi po nyo na kinancel po ninyo, December 29, I saw your signed memorandum canceling and suspending the product registration of Sanofi, right? Bakit po April 27 po nagbigay DZXL Special Coverage. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. May tanong kami sa mga misis. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him
shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. May tanong kami sa mga misis. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. That portion was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. DZXL News Break. Magandang umaga mga kasama, narito po mga balita para sa oras na ito. Suspect sa pagkakapatay ni Police Superintendent Arthur Masonsong sa isang rescue operation sa Bulacan, isa sa lider ng NPA. Ito'y ayon sa PNP. Ang kasama po sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. DZXL Report.
Natukoy na ng Philippine National Police ng ang suspect sa pagkakapatay ni Superintendent Arthur Masungsong, isa sa mga tauhan o opisyal ng PNP Anti-Kidnapping Group. Ayon kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, ito ay si Donato Jacob alias Jonas Dondon na naaresto kahapon sa Obando, Bulacan. Sa investigasyon, natukoy ng PNP na si Jacob ay commander ng bagong hukbong bayan ng New People's Army sa lalawigan ng Bulacan. Napag-alaman ng PNP na ang grupo ni Jacob ay regular na nangungutong sa mga may-ari ng fish ponds at quarry operation sa lalawigan ng Bulacan. Ngayong araw, isa sa ilalim sa inquest proceedings ang naarestong suspect. Matatanda noong December na nakalipas sa taon, namatay si Superintendent Masungsong matapos makipagbarilan sa grupo ni Jacob habang inililigtas ang kidnap victim na si Dzxl Bungay. Kasama mo sa Kampo Krame Radyoman, Ray Mamogay ng Dzxl 558, Tatak RMN. Maraming salamat, Radyoman Ray Mamogay. Planong increase naman sa SSS contribution pinasususpindi ni Senator Binay. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. DZXL Report. Pinasususpindi nga ni Senator Nancy Binay sa Social Security System o SSS ang plano nitong pagtataas sa 14% ng kasalukuyang 11% sa buwan ng contribution ng mga miyembro nito. Git ni Senator Binay, dapat pag-aralan at humanap muna ng ibang opsyon ng SSS bago magpanukala ng pagtataas sa contribution ng mga miyembro. Di ni Senator Binay anumang dagdag na kita na kasalukuyang tinatanggap ng mga miyembro nito dahil sa ilang exemptions mula sa pagbabayad ng personal income tax sa ilalim ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion Act o TRAIN ay mawawala ng kabuluhan ng dahil sa hakbang ng SSS. Dagdag pa ni Senator Binay, dapat ipakita muna ng SSS na may katapatan ang serbisyong ipinagkakaloob nito sa kanilang mga miyembro sa pamamagitan ng paghabol sa mga delinquent accounts at pagtugon sa mga reklamo ng pensioners at mga nag-a-apply ng loan. Tinukoy din ni Binay ang lumabas sa joint hearing ng Senate Committee on Government Corporations at Labor na may 8.3 million delinquent members ang SSS, bukod pa sa may utang itong 42.7 billion pesos na may interest na 25.3 billion pesos. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng Dzxl 558, Tatak, Aremen. Maraming salamat, Radyoman Grace Mariano. At yan po ang mga balita para sa oras na ito. Magandang umaga. Ako pong inyong Radyoman Rod Marcelino. 19 minutos makalipas ang alas 11. Ang gagawin nyo lang po ay tumawag sa 882-2371. That's 882-2371. Kung cellphone ang gamit nyo, dagdagan nyo lang ng 02. Again, 882-2371 para ikaw ay manalo ng 1,500 pesos worth of tagapaghatid ng swerte, gift pack at syempre gift check mula sa TGP. Konting paalala lang muna tayo, oras natin alas 11:21. That time check was brought to you by EO Executive Optical. If you love your eyes, come visit EO Executive Optical today for expert eye care. With over 100 branches nationwide to serve you, EO has been voted by consumers as a Reader's Digest Trusted Brand 2016-2017 Platinum Awardee. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
At eto na nga ang ating contestant para sa TGP contest natin. At syempre, makakasama natin, makakakwentuhan natin si Sir Allen Vista mula sa Quezon City. Sir Allen! Good morning. Good morning po. Kamusta po kayo dyan? Okay lang po. Baka na po, wala na pasok. Sige. Sir Allen, game ka na manalo ng ating papremyo? Opo. Okay. Sir, ang gagawin nyo lang po, pupunan nyo lang po ang kulang na salita mula sa ating TGP jingle. Kaya, Sir Allen, Opo. Good luck. And, pakinggan mo to. Music please. The Generics Pharmacy, tagapagpagaling ng Pilipinas. The Generics Pharmacy, tagapagpagaling ng Pilipinas. Ang butika, naabot kaya, tuloy-tuloy nagbibigay ginhawa. Tagapaghatid ng lunas, saan man panig ng Pilipinas. The Generics Pharmacy, tagapag-alaga ng may sakit. Tagapaggamot ng lahat. Magtiwala dyan sa tapat. Gamot na abot kaya, ating ay ginhawa. TGP, tagapagpagaling ng Pilipinas. The Generics Pharmacy, tagapag-alaga ng may sakit. Tagapaggamot ng lahat. Magtiwala dyan sa tapat. Tagapagpagaling ng Pilipinas. Sir Allen, narinig ko na yung sagot mula sa inyo eh. So, pakisabi nga po uli sa atin kung ano ang kasagutan ninyo. Tagapag-alaga. Tagapag-alaga. Opo. At dahil dyan, Sir Allen, ikaw ay nanalo ng 1,500 pesos worth of tagapaghatid ng swerte gift pack at gift check. At syempre, maraming salamat po sa inyong pagsali. Mayroon po ba tayong mga kukumusnahin? Maraming salamat po sa TGP at Dzxl Armen. Maraming salamat po. Maraming salamat din po, Sir Allen ng Quezon City. Pwede mo na i-claim ang iyong premyo dito sa 4th floor Guadalupe Commercial Complex. Magdala lamang po ng ID, sir, ha? Maraming salamat, Sir Allen ng Quezon City. At tayo'y magbabalik sa ating special coverage tungkol sa hearing, tungkol sa Dengvaksya. At ating balikan at pakinggan na natin kung anong mga kaganapan ngayon. At ngayon ay maririnig natin si dating DBM Secretary Abad na siya ngayon ang sumasalang sa hearing ng Dengvaksya. DZXL Special Coverage. Department of Health. I think All in all, with it was a little over 11 billion pesos because it Billion. included a request from the DOH to fund the construction of rural health units as well as barangay health stations. As you know, the Philippines had not been able to comply with the MDG goals of maternal and child mortality rates, and one of the reasons for that is the absence of facilities where, for example, childbirth could be performed in a sanitary way. So this was seen as an urgent and an important priority that needed to be funding, Mr. Chairman. Thank you, sir. So you confirm po na what convinced you and our former president to allocate that amount to dengue vaccine is because the former Secretary of Health recommended it. On the basis of the presentation here, Yeah. Pero, which was a research based on data coming Yes, from different with all agencies. these things happening now, yung pong maraming mga tanong on this the clinical trials, on the process of getting the CPRs, and the procurement process. Gusto ko lang pong bigyang diin. Ano pong malalim na tanong ang ibinigay nyo kay Secretary Garin tungkol doon sa bago na bakuna na ibibigay sa 1 milyong bata to make sure na it will be, wala talaga safe and wala kayong ikakatakot in the future? Kayo po ba ay nagtanong ng mas malalim about sa clinical study sa kanya?
or basta na lang po tayo na-convince doon sa presentation niya kasi kung gusto mong i-justify na yung pera at ang burden ng disease ay para dito, kaya mong i-justify, sir. So, gusto ko lang malaman kasi doktor din po ako eh. So, I have a different, pag ako ang tinanong nyo, I won't go to dengue vaccine. I would rather go to PCV and HPV na proven po naman ang naibigay. Nakita na po yung hindi lang po yung efficacy and yung after several years effectiveness. So ano pong mga itinanong ninyo kay Secretary Garin? Well, you are making now a judgment on the basis of hindsight, which we did not have during our time. So I'd like to believe, but there'll be in a better position to answer you, that there could have been adjustments in their approach if they had the information that they have today. In fact, we're not even sure yet about what information to believe, because to this day, there continues to be conflicting views about things. But I'd like to believe that things would have changed if we had known what is known today, but that was not possible then. In fact, our action was really guided by prudence, because there was this alarming problem, and there is this potential cure for it. So, after getting the assessment coming from the Department of Health, and we had to defer to them, because as far as we are concerned in the bureaucracy, they are the experts in this area, and we looked at it. Well, of course, from understanding the problem itself, but not as deeply as they know it, but especially from budgetary and fund release policies. And we told ourselves, if this potential cure is going to be available, then we have to arm the Department of Health with the necessary resources, so that if it's a viable cure, then they will have in their possession something that they can use to deal with the problem, and not, allow many of our countrymen, hundreds of thousands of them, to be continually exposed, to this disease. So that's why we made those decisions at that point, Mr. Chairman. Thank you, Mr. Chair. I have no further question. Thank you, Secretary. Co-Chair. Again, a reminder to all interpellators, you are given 5 minutes to interpolate. We have 20 interpellators. So can you please strictly have your interpolation within the 5-minute rule? May I now recognize Representative Lito Atienza, the author of Resolution number 1519. Maraming salamat po, Mr. Chairman. We filed this resolution if government was more prudent in exercising its authority. At this point in time, one thing is clear, and the questions that we would have asked and answers that we would have expected is to pinpoint responsibility, really, because genuinely there seems to have been a conspiracy among the officials of government of that past administration. Now, who initiated what and when and where did they get the money? Sapagkat ang sabi nila, 2010 pa lamang pinagmamasdan nila ang movement itong problemang ito. At noong 2014, nag-spike ito, talagang mataas ang... Pero wala po tayong nakita sa budget. I was a member of Congress already at that point in time, na humihingi sila ng tulong sa isang lumalalang sitwasyon. Para bagang sigurado nila na may pondong makukuha. Parang may nag-a-assure sa kanila, gagamit sila ng 4.5 billion pesos nang walang kisap mata, walang kurap na mata. So therefore, we would have asked all of these questions to pinpoint responsibility, Mr. Chairman, and accountability of public officials. Naniniwala tayo na kung merong dapat managot, panagutin. At sa ngayon, mahirap po natin matuntun ito sa hearing na patuloy man natin gawin, ay magtatalo-talo lang po tayo sapagkat kanya-kanyang opinion to. But it is very, very heartening to note
ang mga taong inanyayahan natin, the top leaders of the past government, have already been accused in court. Meron na po silang kaso. Pinpointed na po mga nag-file ng kaso. Sino mga may sala at may korte na po silang dinulugan. Kaya at this point in time, Mr. Chairman, kaming, lalo na ako, who wanted answers, para sa akin po, nasagot na po itong kasong ito. Rather than spend time on this hearing, I'd like to give them the opportunity to answer all of these questions in court. Sapagkat kung sa korte po, may conclusion yan. Kung sila ay naging ignorante, kung sila ay nagkulang, ay sila ay makukulong. Kung sila po naman ay gumawa ng korupsyon, eh makulong na sana sila. Mabulok sila sa kulungan. But at this point in time, we are not going to ask any more questions because it will only be cloud the issue as they will be giving the same answers that in the past and up to now, saying that they were correct. No matter how loud they say that they are correct, lahat po tayo tinamaan ito. I have my own grandchildren who are victims of this vaccination campaign, which I find erroneous and a product of a conspiracy of people of the past administration. May you all answer correctly in court because doon kayo makukulong pag nagkamali kayo. Thank you, Mr. Chairman. Representative Lito Chencha, just a point of clarification. The funds that were realigned amounted to 3,556 million pesos and not 4.5 billion. 556 million pesos of which have already been reverted to the Treasury. Only Representative Lito Chencha, just a point of clarification. The funds that were realigned amounted to 3,556 million pesos and not 4.5 billion. 556 million pesos of which have already been reverted to the Treasury. Only 3 billion I want to clarify because palagi na lang 3.5 billion. The funds that were used for the purchase was only 3 billion pesos. The 556 million pesos was already reverted to the Treasury. The Chair now recognizes Representative Gabriel Bordado. Thank you, Mr. Chairman. I will be addressing my question to former President Benigno S. Aquino III. As per your opening statement, Mr. Former President, it is quite clear that you were fully aware, based on expert advice and scientific evidences, of the need for the Dengbaksha vaccination program. Is it correct, Mr. Former President? Well, to the limits of a non-medical person, non-medically trained individual. So I was informed. So you received all these inputs regarding the Dengbaksha. Baka mas madali yung maintindihan sa ganito paraan. Ang instructions ko doon sa dulo, umpisa natin ito. Number one, sinabi ni Secretary Ona, grabe yung pagsipa nitong sakit ito. Less than 2 months into office. Okay. Pangalawa, sinagot ko, o tinanong ko, ano ba magagawa natin para maibsan yan o para malutas yung problema yan. So ginawa yung mga katanggap-tanggap na mga pamaraan para kontrolin yung vectors. No? Yung paano kumakalat ito sakit na to. Binanggit rin niya nung unang mga meeting at paulit-ulit yan in the course of the years of our administration that a vaccine was being developed for all 4 strains and it was nearing availability for general use. Okay. Pagkaintindi po natin, pinayon ako huwag nang bagitin, pero nung early 1960s, merong gamot na nagkaroon ng kapinsalaan sa mga gumamit po nito. At dahil doon, nagkaroon ng mga pag-aamyenda ng batas tulad sa Amerika kung saan pinalakas yung kanilang FDA para masigurado hindi lang yung bisa ng gamot, pero pati na rin yung kaligtasan ng paggamit itong gamot na ito. Ulitin ko lang po, itong amendment sa ginawa ng 1962. So, aware po tayo dyan na lumalaki tayo, mahilig po tayo nagbabasa, tapos ang pagkaintindi po natin, no, at ang instructions ko sa mga kinaukulan, pag itong gamot na to ay
pwede nang gamitin, nakapasa na sa lahat ng reglamento, sa lahat ng pagsusuri, natapos sa lahat ng trial, bakit hindi natin gamitin para sa ating mga kababayan? Okay. So, kaya, kung yung tatandaan na po, may mga meeting noong 2014, Lapit lang natin, sir. Thank you. Akala ko malakas na po. So, noong 2014, sinabihan tayo malapit na, 2015, ready na. Pero sa Pilipinas, hindi pa ready. Hindi pa tapos lahat ng proseso para ito'y magamit sa lahat ng ating mga mamamayan na at risk. Sa akin pong pagkaunawa, sinundan natin lahat ng guidelines kung paano dapat gagamitin to. Kaya namili nung 3 riyon na pinakamataas ng insidente. Sinundan kung sino ang target population. Kumbaga, lahat ng alituntunin na minungkahin ng WHO, yun po pinatupad ng ating DOH. Ngayon po, yung sa biglang, parang siguradong may pondo, tayo po'y kinikriticize sa ating administrasyon na tawag na underspending. Isa po sa parati nagiging problema at hindi na namin problema na sinubukan namin lutusin, meron mga ahensya, may plantilla authorized by Congress na hindi po pinupuno. At ang pagkaintindi ko po ay sadyang hindi pinupuno para sa katapusan ng taon na dedeklara yung hindi pinunong pwesto bilang savings. Yung savings naman po ay ginagawang bonus. So parang taon-taon, naninigurado itong mga taon-taon humihingi sa Kongreso ng dagdag na personnel. No? Every year, hingi ng dagdag na personnel, hindi naman pupunuin yung plantilla at garantisado may bonus pagkatapos ng taon. So, inadapt po natin yung policy no, na manigurado na tanggalin yung incentive para hindi gamitin yung pondong inalaan ng Kongreso para sa kapakinabangan ng taong bayan. Ang problema nga ho, meron pa rin talaga hindi napupuno at pinahintulutan tayo noong 2014 at 2015 na GAA na first dinefine ko ano savings, dinefine kung kailan pwede gamitin at para saan pwede gamitin. So, ito pong Dengbaksya, kaunahan na ang vaccine, hindi pa ho, nung tinatalakay ang budget, hindi pa kasama doon sa mga inaprubahan ng FDA. So, technically ho, hindi pa pwedeng bilhin ng gobyerno isang bagay na hindi pa pinahintulot na maibenta sa Pilipinas. Mr. Chairman, given Sanofi's November 2017 update, if you were still... Doon lang pwede i-utilize yung budget na yan. At yung nga po ang ating ginawa. Mr. Chairman, given Sanofi's November 2017 update, if you were still president, would you have ordered the suspension of the Dengbaksya vaccination program? Yung, ano po niya, merong briefer na binigay sa akin sa pag-aaral nitong isyong to. At doon po nakalagay na yung, kaya dinevelop yung vaccine na good for all 4 serotypes ay dahil nga yung posibilidad na mas malalang infeksyon pag na-infeksyon ka na ibang strain after no una. So, minsanan, pag ako po ulitin ko, hindi ako doktor, layman po tayo, para yung 4 na may attenuated live strain, ini-induce na yung katawan mo para magkaroon ng antibodies. So, kumbaga, ang pangako nung Sanofi, no, ginawa na yung 4 para sigurado na nga na wala na itong risko na mas malalang infeksyon. Pag nagkaroon ng panibago kang infeksyon. Ngayon po, noong November 2017, bigla na lang iba na yata sinasabi. No, na pag nadagdagan bigla, na kung hindi ka pa na-infeksyon dati, pwedeng lumala itong infeksyon na susunod. Ulitin ko lang po, no? In-introduce yung 4, meron kang good for all 4 serotypes, magkakaroon ng antibodies yung katawan mo for all 4 serotypes. Therefore, yung katawan mo mas mataas ang protection mo pag na-infeksyon ka dahil nakahanda na yung katawan mo. Yun po pagkaintindi ko bilang layman. Okay. Noong November 2017, bigla na lang sasabihin lang, ang sinabi lang, pag nagkaroon ka nito vaccination na to, tila hindi ka pa rin
hindi pa rin in-induce yung katawan mo na mag-produce na antibodies, tapos parang wala kang proteksyon. Parang baliktad na baliktad doon sa sinabi nila una. At yun ang gusto ko malaman kung bakit. At kung di ho maganda ang dahilan, kung ako pong namamahala pa, talaga hihinto. Well, sa dudang yun, sa baliktarang sagot, dapat ihinto. Dahil parang hindi ka alinsunod doon sa dekada-dekada na sinasabing mga pagsusuri at yung mga resultang ipinakita. Thank you po. My next question, Mr. Chairman, will be directed to Attorney Acosta. Attorney, we commend you for going out of your way to address the Dengbaksha issues. But were you not directed by the Senate to coordinate with the DOH and the UP PGH in the investigation process? Sir, with due respect, I did not go out of my way. Our actions are based on Republic Act 9406, the PAO Law of 2007. And PAO is mandated in the exigency of the service can be called upon by government authorities to render such service to other persons. Now, I have explained, Your Honors, a while ago that there is a conflict of interest if we will join the DOH, because officials of the DOH were sued by the first family victim named child Angelica Pistilos of Quezon City. So as a lawyer, I should be very careful in dealing with the worthy opponents of our clients. And although Senator Gordon has been telling me to join, really I submitted to his proposition, but when I went home, some families are texting me, why will you join them? Are you selling us? So, Your Honors, I have been a lawyer for about 3 decades. I know the spirit of conflict of interest and the confidentiality of and the trust and confidence among lawyers and their clients. I'm sorry, Your Honor. This time, we have filed the first case before RTC, a civil case for damages against Sanofi and Swellig and their officials, and against the former Secretary of Health and its the incumbent and former members of the DOH, Your Honor. So, kahit po hindi nag-aral, ang maralitang Pilipino, may puso't damdamin po sila. Nag-iisip. Dahil ang nanay ko, grade 2 lang natapos, pero nung ilaban namin ang kaso ng kapatid ko, alam po niya ang conflict of interest. Yun lamang po, sir, pasensya po kayo. Hindi po namin magagawang pagtaksilan ang aming sinumpang tungkulin bilang mga manananggol pambayan. Thank you po. Mr. Chairman. Yes, Representative Bordado. Yes, we fully appreciate the initiatives being done by Attorney Acosta. But, Attorney Acosta, aren't you concerned that your media pronouncements may be causing parents to refuse any vaccination for their children, including the vital ones like DPT, BCG, and oral polio vaccine? Sir, I am not against any other vaccines. In fact, my 2 daughters have completed their vaccines, and I myself finished the latest one, the anti-cervical cancer vaccine. Hindi po kami kontra dyan. Kaya lang, galing po mismo sa Sanofi, December 22, 2015, 4 na fatal and adverse effects ang pwede mangyari sa vaccinees. Sinabmit po nila. May kopya po ako dito. At nalulungkot nga po ako dito. Ito po yun, oh. Mga kasama po sa pamahalaan. Nandun sa page 3.
yung 4, viscerotropism, pamamaga at pagdurugo ng mga internal organs, neurotropism, pamamaga at pagdurugo ng utak at iba't ibang vital organs, severe dengue at anaphylactic allergy na pwedeng ikamatay ng sino mang hindi agad malulunasan. So hindi po ako laban sa mga bakuna, kaya pinahayag ko po na okay po kayong magpabakuna basta doctor's assisted, may pedya. Kasi po itong Dengbaxia, ito po ay dapat prescription drug ito At ito po doctor assisted. Pero ang nangyari nga po, kaya maraming namatay, hindi man lang po na-monitor at na-surveillance. May recommendation po si Dr. Scott Halstead, pinalabas kanina, kailangan na monitoring at surveillance to. Kaya swerte po yung anak ng mayayaman, ng mga may pera, pwede magbayad sa pedya. Paano po yung maralitang Pilipino po na mga sa public school lang po tsaka marami pong ITAS ding nabakunahan sa Region 3. Talaga, ngayon nakatatanggap ko pang message, may isa na naman pong patay sa Cebu. Bali, 3 na po ang nakarating sa akin na patay. O yun po yun. So, hindi po ito ay laban dahil may kapatid po akong doktor. Public health po siya, graduate sa UP, PGH. At siya po ay diplomate na in public family medicine sa Australia. So, alam ko po na ito pong pinaglalaban ng mga namatayan ay isang delikadong bagay dahil involving alleged po pharmacological negligence. At sa mga nabasa ko pong desisyon sa Amerika at sa Europa, talagang dapat pong magpaliwanag ang Secretary of Health dito na nag-spearhead ng pamimili ng bakunang ito at nag-mass vaccination without blood test or any preliminary examination. At Mr. Chairman, opo. Mr. Chairman, yes, I fully appreciate that Attorney Acosta has just categorically stated that we should not be afraid of the traditional vaccines. Kailangan pong i-underscore yan dahil based on the feedbacks coming from the DOH, medyo nagkakaroon na po ng problema on the grounds. Nahihirapan na po ang mga barangay health workers at iba pang mga katulong po ng DOH para i-convince ang mga magulang na magpabakuna ang kanilang mga anak. So, thank you very much, Mr. Chairman. Okay, thank you, Representative Bordado. Atty. Acosta, sabi nyo may final na kayong case. This is the first case. Opo. So meaning there will be succeeding cases. Opo, tapos na po yung histopath. So sa pagka ngayon, isang case pa lang ang napafile ninyo. Opo, maingat po tayo dito, pati kung sino po ang ididimanda. Dahil masakit po sa akin ang basta magsasampa ng walang ebidensya. Okay, tanong ko lang po, curious lang ko, anong case ang final ninyo? Civil case for damages on the ground of deliberate and negligent act of this mass vaccination, and considering the cause of death of Angelica Pistilos is strongly linked with Dengbaxia po. So ang mga nito, respondents is Sanofi Pasture. Ang evidence ko po mismo ay ang admission ng Sanofi Pasture. Sino nga pinailan ninyo ng kaso? Sino mga pinailan nyo ng kaso? The officials of Sanofi, sir, and then the officials of the swelling. Dzxl Special Coverage. Portion was brought to you by Bygone.